Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan (LCP). I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Magpapatuloy po ang ating live monitoring of the dry run implementation of the distance learning modalities for school year 2020-2021. To start our afternoon session, let us have our nationalistic song. At tayo po ay nagbabalik live na live sa office po ng Curriculum and Learning Management Division. Ito pa rin po inyong kasama, si Marjorie Ann Huverillo. Okay, at para po sa ating afternoon session, makakasama po natin once again ang ating mga live monitors na nasa field at binibisita ang ating mga schools within Davao Region. Okay, so maaari po bang okay, wala pa sila, hindi pa sila handa ang ating mga live monitors. For the meantime, aking po munang babatiin ang ating mga viewers from Division of Davao Occidental. Magandang hapon po sa inyong lahat. And I'd like to thank once again our guests po kanina na mga nakasama po natin from Mati City Division. Kasama po ni Dr. Janet G. Veloso, ang mga parents sa ating mga learners sa Mati National Comprehensive High School, sila Mrs. Lenny De Chavez and Mrs. Annabel C. Valle. Okay, maraming salamat po sa ating mga parents and of course sa principal ng Mati National Comprehensive High School na si Ma'am Alicia R. Astronomo. Maraming salamat po. And of course, ang ating nakasama kanina from Rabat, Rocamora, Mati Central School, SPED Center, ang kanilang principal, si Ma'am Maria Alshel Garcia, kasama ang kanilang teacher na nag-demo kanina lamang, si Sir Andrew Enriquez. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng ating mga live monitors na kayo po ay makita sa ating live monitoring kaninang umaga. Maraming salamat po. Okay, as I recap, ang ating pong mga monitoring teams na naka-assign po sa Mati City Division ay binubuo nila Dr. Janet G. Veloso,
kasama si Dr. Maria Liza Berandoy and Dr. Danilo M. Kanda. And for Davao del Norte naman po, binubuo ang team nila Dr. Padelino Huevos, Dr. Mary Jane A. Mejorada, Dr. Esiga B. Daspi, and Sir Leonidas Jimmy Hesoro. At hindi po natin sila makakasama ng live once again dahil mahirap po ang signal ng mga schools na pinuntahan nila sa Davao del Norte. But we are going to show you some footages na galing po sa ating monitoring team. So, hintayin po natin yan mamaya. And for Davao del Sur, binubuo po ang team nila Dr. Dodong Atilio, Dr. Maricel Eslangahi, Dr. Brenda Esbelunio, Dr. Alfeo B. Ingay, and si Ma'am Puriflor Lemhuko. Mag-iingat po kayo dyan, ma'am, sir, at mamaya ay iimbitahan po natin sila para magbigay po ng live update. At meron din po tayong nakaschedule ngayon sa Davao Occidental Division. Ang kanilang team ay binubuo ni Dr. Warlito Ihua, Dr. Analiza C. Almazan, and Engineer Alim J. Maguindanao with Sir John Arnold P. Villacorte. Okay, so atin din po silang i-invite. Mamaya lamang po, hinihintay lang po natin na bigyan tayo ng signal ng ating mga monitoring teams para po sila ay makapasok sa ating live stream. And for Davao Oriental, nakasama din po natin kanina lamang si Dr. George N. Wong. Isa po siya sa mga members ni Dr. Mary Jane Aldiger at kasama nila si Dr. Ronnie S. Mercado, Dr. Nelma Lynn Barniha, and Miss Juliet Nicolas. Sila po ay nasa Davao Oriental Division. And for Dago City, nakasama din natin kaninang umaga ang team nila Dr. Marilyn Madraso, kasama niya si Dr. Jocelyn B. de la Cuesta, and Dr. Cherry Ann D. Tinto, kasama syempre ang kanilang documenter na si Sir Geoffrey L. Bernabe. At ngayon nga po ay ready na ang ating first batch of live monitors na para magbigay ng kanilang updates. Okay, so we have backstage the team of Dr. Janilito Atilio. May we request their presence on screen, please. Ayan, good afternoon, Sir Dodong. Sir, nakamute po kayo, sir. Hindi po namin kayo marinig. Okay, please unmute your device. Ayan, nakikita po natin on screen si Dr. Dodong Atilio with Dr. Brenda and Ma'am Puriflor. Hello, Sir Dodong. Ayan, hindi pa po natin naririnig ang ating monitoring team. Okay, so we have Dr. Belunio, Dr. Brenda Belunio. They are currently in Davao del Sur Division para i-monitor ang ating mga identified schools. At medyo nagkakaroon po yata tayo ng mga technical problem. Hindi po natin naririnig ang kanilang audio. Okay? Hello, sir? Hello po? Can you hear me, ma'am? Alright, medyo nagkakaproblema sila sa kanilang device. Hindi po namin kayo naririnig, Sir Dodong. Maybe it has something to do with the internet connection also. Pwede siguro nating subukan na gumamit ng other device. Okay. So for the information of everybody, ang mga schools po na nakaschedule na bibisitahin ng ating monitoring team sa Davao del Sur ay ang Emilio Jose Senior Elementary School, Kiblawan South, Matanao National High School, Santa Cruz National High School, Senior High School,
Mabunga Elementary School, Bansalan West District. I think nabisita na nila ang Mabunga Elementary School with the principal, Sir Ronald Kingson. At dahil nga medyo mahirap yung internet kanina, hindi sila nakapag-live, but we will do our best to show you kung ano po yung mga nangyari sa kanilang live monitoring kanina umaga. We are just waiting for the updates and the videos and photos to be sent to us by our monitoring team. At bibisita din po sila sa Kabligan Community Learning Center, Matanao, Davao del Sur. So sa ating po mga teachers na nandoon sa aking mga nabanggit na mga schools, please expect our monitoring team na binubuo nila Sir Dodong Atilia. Okay, let's try it again. Baka sakaling makapasok na sila. Okay, wala pa po ang ating monitoring team. But don't worry, sila po ay babalik habang inaayos po ang kanilang connection at ang kanilang device. Alright, we will invite them again on screen. While waiting for them, ibabalik po namin ang ating official jingle sa ating COVID-19 pandemic and Handang Isip, Handa Bukas program. Please watch this. Okay, bago tayo sa jingle, ayan, eto na, nakahabol sila guys. Nakabalik na sila Sir Dodong Atilio. Hello, sir. Yes, sir, nakikita po namin kayo on screen, pero hindi po namin kayo naririnig. Pasensya na po, Sir Dodo, pero hindi po namin naririnig yung inyong boses. Wala pa rin po, Sir Dodo. Wala pa rin po. Ayan, okay, nagkakaproblema po ang ating team at babalikan po natin sila mamaya lamang. Atin po silang tutulungan sa kanilang problema. Kaya naman, habang hinihintay natin sila at tutulungan namin sila, ito muna ang ating official jingle para sa ating programa. Laging handa! Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Sa di inaasahang oras, kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa.
iyong kapaligiran? Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bungka, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit, mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. And we are back. Ating pong susubukan once again ang ating monitoring team na nasa Davao del Sur. Susubukan po natin sila i-invite on screen once again the team of Dr. Dodong Atilio. Hello, Marge. Okay, finally, may order na, sir. Mabati na gyud ko nimo. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Finally. Katuro day magic ang pangalan ako ang Dodong. Okay, we will showcase something here in Davao del Sur, specifically in Matanao National High School. Something which is very different and very local to them. I haven't seen like this in my entire life. That's why I'm quite honored that diri pagyud mi natunglan. We have a program here that we called VERT, meaning Virtual Educational Resources Technology, no? And para mas mapaklaro na to kung sa ibot pasabot ani, I will give you the guy responsible for this. This is actually his brainchild. Si Dr. Christopher Felipe. Pinagi sa pagmando po sa iyang gwapo kayong Schools Division Superintendent Dr. Nelson Lopez o sa ilahang gwapang Assistant Schools Division Superintendent si Ma'am Inday Diduyo, no? Mangayo tag explanation, Marge, kung unsa ning ilang program karon din nga gitawag nila og VERT. Sir Tuping,
will you please explain to the world, no? Because we're being beamed in the whole wide world. Has hantod pa siguro sa Mars, nagika libugan, gilog-ilogan ron sa katawhan. Kung unsay mo pasabot aning vert nga programa ninyo dinhi, diri ra gyud nato makita sa Davao del Sur. Maayong hapon sa tanan, no? So, ang first, isa sa mga initiative sa Davao del Sur in terms of delivery of the curriculum is our offline version, and we called it Project Vert. So vert is a French word of green, no? That means go. So despite of our situation, we must go our education. And vert is also called Virtual Educational Resources Technology, going beyond online. When we talk of going beyond online, it is more than online as we think, but going beyond online means offline. So we are digitizing our materials and we are putting it in a single server. Then it can be downloaded and uploaded by our learners and teachers via offline without internet connection. And at the same time, we are following the health and safety protocol. So our learners will not go anymore to the school, but we will establish a Wi-Fi area outside the school where our learners can download and upload the materials. No, so without using internet. So we are applying the principle of the P2P or the point-to-point concept or the wireless local area networking. So that is one of our modalities in our division. So this means to say that even if the area is without the internet connectivity, then teaching learning process can still be employed. Yes, sir. So by our system that we develop, no, the learners Okay. the learners will just enter to the system using the our offline connection, then log in as using their LRN, and they will choose their class code, and up from their class code, they will choose the material to be downloaded. And after they download the material, they can answer it. And after answering in a piece of paper, they will take a picture, and they will upload it in the same system. And the answer will go directly, or their file will go directly to their teacher, because we have the system na gi-program for this particular endeavor. Thank you, Sir Tuping. No, with me, beside me actually, is the Schools Division Superintendent of Davao del Sur, who is the main reason why we have this program right here. Sir, how did you, what have you done somehow in trying to connect with partners that we have at current? Because there is still a need for partnership on this one. No? We still have to set up something para mas mapakusog pagmayo ang delivery via this kind of a facility. It's just that we are so very fortunate and very lucky here in our division that we have people who have also good skills in interpersonal relations, when they were able to tap partners to assist us in this endeavor. And we have also talented the division, most especially headed by our LR managers, and of course with the guidance of the CID chief, Mrs. Kumita, of course si Sir Tuping. Siya talaga ang ating brainchild nito. In the partnership with SGUD personnel, ang atong SUKMOB, na they are also assisting. Ang ating IT na si Mr. Villarreal is also helping. And that because of that, ito siya ang nakakam up tayo nitong isang programa which really of help to us, especially now that the production of modules is really very challenging as far as numbers and cost is concerned. So we are just very happy also that even the local government unit of Matanao is very supportive. They're installing that transformer, no?
transformer in this place, and we are so very happy ng leadership ng principal dito, si Mr. Raiki Buat, with his personnel, his staff. Nagpapasalamat kami na all working just for all of this to become possible. So congratulations and thanks to all our partners, especially here at Matanao Municipality. Thank you very much, SDS Nelson Lopez. I would like also to have with me Sir Lucky Buat, no? Atong gwapo kayo principal din sa Matanao National High School. Sir, usay tanaw nimo bang animo programa division lumaan para sa tataan in the face of COVID-19 pandemic. Yes, sir. It's a big help considering that Matanao National High School at this present time, we have almost about 4,000 students in terms of population. So I think with the presence of this innovation, it will be a big help, not only for the learners, but also to us teachers and also the community will benefit for this project. How do you see the conduct now of teaching learning process with this one? Mapadali ba siya? And then we can somehow resolve some issues pertaining to COVID-19. Yes, sir. It will be what easy task for the teachers and also for the learners. They will be safe, considering that they will not be coming to school, and we can also avoid the exposure of the learners to this COVID, what we call this disease. So I think this innovation is a big help to prevent our learners also in exposing this kind of calamities. Okay, thank you very much, Sir Raiki. Ang kauban po nato, no, atong halangdong konsihal din his Matanao, si Councilor is in charge of the Education Committee, the Honorable Councilor Frederick Huban. Sir, any comment? Aning kahimtang nato karon din, this is something new for the public school system. O garbo nato nga doon natin ingon yani diri pa gyud sa tuang lungsod sa Matanao. Salamat kami sa programa kay gihatag diri sa lungsod sa Matanao. Mikan sa nindot nga birth technology. Salamat kay sir sa mo sa lungsod sa Matanao, support ni sa programa sa DepEd, especially diri sa mo sa National High School sa Matanao daw lungsod. Sir, unsay ka kuan, unsay ka kining ika-ayuda, no, sa atong lokal nga kagamahanan, specifically sa imong Committee on Education, nining atong birth program dinhi sa atong eskwelahan. Ang kayuda ni sir nga unta ipadayon na mo ang programa na diin inyong suporta suportahan sa mong lungsod sa Matanao, lagi sa mong Mayor Vince Fernandez, ang Vice Mayor sa 18 Legislative Council, 19 Legislative Council na suportahan ang eskwelahan diri sa lungsod sa Matanao. Thank you very much, Honorable Councilor. Daghang salamat, sir. Di good pwede. Di na ko mapasaylo akong kaugalingon kung di na ko matawag ng akong counterpart. Kung ako si Dudong, napod ko Inday, no? Ang atong gwapa kayong Assistant Schools Division Superintendent, si Ma'am Inday Diduyo. Ma'am Inday, please say something about this very good happening that we have in Matanao National High School. At gusto ko lang ipahibalo, no, nga dili lang is Matanao ang showcase nga maayo sa Davao del Sur. We've been to Bansalan, natay radio-based instruction program dito, napotay mga other pang mga pamaagi, modular and everything. We can vividly say as the monitoring team that the Davao del Sur is now ready for the August 24 opening of our classes. Ma'am Inday, sige daw, go ahead. Just thankful to the people behind us supporting DepEd, starting from our LGU, not only in Matanao, but the rest of the province of Davao del Sur. And of course, with the leadership of our SDS. Yeah. And ang mga actors and actresses of the division headed by the CID chief, sila kayo kasi ngayon ang sentro ng implementation. So, and of course, our teachers with their unending support for our children. Thank you very much. And from the regional people who are always there to support us, the wind beneath our wings. Thank you. Daghang salamat, Ma'am Inday. O ang akong mga kakaubanan po din si
Dr. Bilonio. Si Dr. Alfeo Ingay. Hi. Okay. Good afternoon. I would like also to congratulate the Division of Davao del Sur because not only having a virtual education, birth modality, and aside from the radio base, they have also the so-called hatud, no? Hatud, no? In English, deliver. The acronym of hatud is harnessing partnership among stakeholders in tracking curricular effectiveness, utilizing quality and diverse learning materials. So we were there at Barangay Dapo, Kiblawan, Davao del Sur, particularly Emilio Jose Senior Elementary School, to observe the piloting on the self-learning modules. And we would like to congratulate Davao del Sur on this endeavor because Palakpak naman kayo dyan! this hotdog is designed particularly for the places who have no internet access. So this is very laudable project of Davao del Sur. So, say hatod. Yeah, the modules will be delivered by the school to the parents, and before giving that modules to the parents, the teachers will give orientation and instruction. So hopefully this will be replicated in other schools divisions superintendent. Again, congratulations about this. Thank you very much. Thank you very much. Ding Dong Dantes with a new haircut. Okay, I also have with me in the ha? Oh, si Dr. Danny Duhinog alias asan na to? Alias Korean, asan naman to siya? Okay, so we also have Ma'am Chi here, our lady. Is there anything that you can say, Ma'am Che? I'm very happy for our programs and with the cooperation of our LR and our senior high school teachers and all the teachers, our writers, and our dedicated teachers. So salamat tayo. Kahit Thank you. kapoy, pero laban lang. Para sa bayan, para sa bata. bayan, para sa bata. Thank you very much. Thank you, March. Panao National High School. Yes, sir. Yes, sir. Sir, huwag niyo po muna ibababa yung phone, sir. Dodong. Ay, ito muna. Yes, Marge. Yes, sir. I won't be asking any more questions kasi very informative naman po ang inyong live report. So, i-request ko na lang po ngayon, Sir Dodong, kasi hindi natin siya nagawa kaninang umaga doon sa Bansalan. So, gagawin natin siya ngayon dyan sa Matanao National High School. Isa-shout out po natin yung ating tagline for this week, ang handang isip, handa bukas, kasama po ang inyong mga kasamahan dyan sa Matanao National High School. Okay lang po ba? Come again, March. Hello, Sir Dodong. Come again, March. Sir, isa-shout out po natin yung ating tagline na handang isip, handa bukas. Handa isip. Hello, sir. Handang isip, handa bukas. So, handang-handa na. Yes, So, i-invite po natin yung ating STS, ESDS at ang ating mga kasamahan dyan to shout it out po para ma-capture po sa ating live stream. Yes po. Okay, sandali. Ma'am Che, si Councilor. Handang isip daw. Sabay-sabay po kayo. Opo, sabay-sabay po kayo, Sir Dodong. Handa bukas. Okay. Sige. Handang isip, handa bukas. Davao del Sur, handa na. Okay. Po, batanan? Batanan daw. 1, 2, ready, go. Handa isip, handa bukas. Davao del Sur, handa na.
Wow! Thank you so much, Sir Dodo. Thank you. Ayan. Salamat. Handang-handa na talaga. Of course, with the Project Bird and the Project Hatod of Davao del Sur Division, handang-handa na po sila para sa pagbubukas ng klase ngayong August 24, 2020 at nais po pasalamatan syempre ang presensya ng ating SDS, Sir Nelson Lopez, kasama po ang ating ASDS, Ma'am Marilyn Bedoyo, and we also have kanina ang ating CID Chief na si Ma'am Cherilyn Cumeta. Maraming salamat po sa inyong pag-accommodate sa ating regional monitoring team. And of course, congratulations for a job well done sa ating principal ng Matanao National High School, Sir Raiki Bu. At maraming salamat din sa ating nakasama na Municipal Councilor ng Matanao, Davao del Sur, Sir Frederick Huban, if I'm not mistaken po. Sir Frederick Huban, maraming salamat po sa inyong suporta na ibinigay sa Division of Davao del Sur. And thank you also kay Dr. Alfeo B. Ingay na nagbigay din ng update regarding sa kanilang monitoring sa Emilio Jose Senior Elementary School sa Dapok, Kiblawan. Maraming salamat sa kanilang principal na si Ma'am Merlita Carion. Ayan, thank you so much and it's a job well done po para sa ating monitoring team sa Davao del Sur. At may bibisitahin pa po sila ng mga schools. Pupunta pa po sila sa Santa Cruz National High School, Senior High School. Diyan pa rin po sa Davao del Sur, Santa Cruz. Okay, maraming salamat and we hope na yung ating mga viewers ay may nakuha mga idea na pwede nilang gamitin sa kanilang mga schools or division offices. So, ang Davao del Sur Division ay may VERT or yung Virtual Education Technology kung saan maglalagay na po sila ng point-to-point na internet connection para yung kanilang mga estudyante ay hindi na kailangang pumunta sa eskwelahan at mag-download ng mga resources. Pupunta lang sila doon malapit sa point kung saan may internet connection at doon nila i-download ang mga resources and they can work on it offline gamit yung VERT. And they also have the Project Hatod. This has something to do with the modules na gagamitin ng ating mga learners kung saan ihahatid at kukunin yung mga modules ng mga learners ng Emilio Jose Senior Elementary School sa Kiblawan, Davao del Sur. Maraming salamat sa team po ni Dr. Dodo, Dr. Janelito Atilio, kasama syempre ang kanyang team na sila Dr. Brenda Esbelunio, Dr. Alfeo B. Ingay, Ma'am Flor M. Limbuco, and Dr. Maricel S. Langahit, represented by Dr. Danilo R. Duhinog, our Education Program Supervisor for Araling Panlipunan. Maraming salamat at mag-iingat po kayo sa inyong travel and always follow safe health and safety protocols. Wear your mask at all times and let's practice social distancing para iwas sakit, iwas COVID at magpapatuloy pa rin po ang ating programa sa paghahatid ng live updates sa dry run implementation of the distance learning modalities for school year 2020-2021. Handang isip, handa bukas. At ngayon naman po, may papakita po kami na mga alarawan at mga videos na binigay po sa atin ng ating butihing Assistant Regional Director, Madam Maria Ines C. Asuncion. Let us all watch this. So, sa Kalinan, what modality lang? Modular, ma'am, so far. One modality only? Yes, ma'am, because we only have plan PPC for online. Walang online o online? Wala po, ma'am. Wala talagang sa preference nila? Out of 1,071, ma'am, for HP lang sumapunod tayo. Tapos yung connection nila, ma'am. Bakit nag-ano sila, nag-off na mag-online? Hindi sila ma'am, nag-cellphone okay na. Ay, Oo, that's yun. pwede siya mag-offline. Offline na lang, ma'am. Kaya may orientation kami, ma'am, sa mga guys kung online, ma'am. Impossible to do sila. Pero may impact pa rin, ma'am. We have to Do you have the same messages here? like ICT, another package.
Sa 360. Sa receive package sa rin ako. Mga computers pa. Ang senior na naiabot dito 50 units to. Ever since wala din makalit na naman SCP kasi na-i-guideline na then those computers can be utilized by teachers and students. Kaya tawag ng proper Murag ang last na naabot sa mga kanina ni Ma. Wala na blue. Yes, okay. Ano sige pang distribute sa mga estrada na. 50. Asog na distribute din. Meron niya isang isang laptop na ganyan na control. Server pala server. Sa senior na eh. Pwede lang yung pa-online. Mga malilang ginagamit ito. So, right now, we are having the simulation live and then we're waiting for them to finish and afterwards they're going to have the evaluation already. Yes, ma'am, you're live. You're live. Yes, ma'am. Sige. So, basta, mayroon tayong simultaneous right? Okay. I want to see your documents. May proposal doon kami man kasi we computed the number of pages to be reproduced. Sa kada po dapat na may proposal na for 2 weeks time, one subject area for the student, then mag-cambio dito, kulamon ang mga modules. Yes, ma'am. Kaya ang 156 lang will also 17,000 for 2 weeks. For 2 weeks na. For the whole of I actually completed the whole modules from Kinder up to Singapore. So, ako hindi pa rin man, 6 billion. hindi pa rin man kasi proposal para manangkin mi sa superintendent kamo itong ano ang gamiton. That's actually discussed during original management. So, okay na. Pinagpasa man mi dito katong pag-meeting sa sir, i-present na ko yan mas karon na ako na ako i-finalize specific din lang for these 2 weeks kani nga school i-offer niya sa science tanan. Then after that, the materials will be transferred to other schools. Pero makalimit. Yes. There should be simultaneous. During sa akin sa Manila, simultaneous to kami, sabay mong pagpadiri o kami. Monday to God, sabay niya itong national ma'am. Weekly kong learning plans, so na-orient na ang mga parents. Ang kani among learning kit ang gitas lang po na mga reminder po sa COVID avoidment. Avoidment. Okay, so force motion and there's of continuity. So integrated siya. Yes po. So in Filipino, so Filipino subject. So you have a copy of the most essential learning competencies per learning area. Per learning area. So yung Okay. Pero dahil evolving ang events, hindi namin ma-fix. Mag-evolve din ang learning Yes. Actually, there's nothing perfect at the moment. The submission of that before, there was no guidelines yet on how are we going to run our class program in this COVID pandemic. So it was just a week ago that we described format for the how are we going to run for our class program in case it is face-to-face in modular. So just
a day ahead, or previous day, we had a faculty meeting with our principal to adjust and incorporate the new format and to be used in our Thailand. Okay, tapos hindi pala daily ma'am ang ano yan. Yan yung areas. No. Meron pala. Wala interval. Yes. Do you have full of teachers, full of experts, who students can call after times na nahirapan sila aside from the advisor because the advisors are so busy preparing the lessons, preparing the kids for the parents, every week, assessing the performance of the students weekly. Now, do you have full of teachers tapos may apply number para siyang all teacher? Yes, ma'am. Part of the elements of the text city are the mobile teachers. Mobile, the teachers Parang can mobile expect. teachers ang term namin yan ma'am kasi pwede sila magpunta sa doorstep. Just in case. Oh, that's a good idea. So, mobile teachers. Usually sila yung mga monitor at saka I-describe na yan. I-describe na yan dito. Yes, sir. That's actually your best practice. Yung teachers with the cycle are full of teachers. Then along with that, ma'am, so for safety purposes, we also coordinate with the LG in our barangay for the safety of these mobile teachers to accompany them in their respective teachers. Yes, so you use barangay and group or school. So use the structure. Especially the education committee. Okay, so all Actually ngayon sana ma'am, pupunta sana kami sa barangay para sa consist.
Good morning. Sabi mo? Good morning. Good morning. Ayun po. Hi today, Rachel. Ayun po. Okay, let's just wait for CJ. Nag-request kay mama niya. So, we're also requiring the guardian or parent to sit beside them for like instructions. Tita? Tita Judith? Ayun po, ayun po. Nandito po ang ating mga supervisors. They're here to observe. Yeah, and also the assistant regional director. Our supervisors and the principals are also. Magandang umaga, Marjorie and Chief Piloso, RD, ARD, good morning. Andito kami ngayon sa Pipisan Elementary School sa Barangay Bukitan, Kapalo, of course, Division of Davao del Norte. Ngayong umaga ay napakaswerte natin na makasama ang ating Schools Division Superintendent ng Davao del Norte Division, si Ma'am D. Silva. Marami siyang gawain na dapat gampanan pero iniwanan niya yun para makasama ang mga guro at mga mag-aaral, mga magulang sa lugar na ito. Maraming salamat po, Ma'am D. Of course, kasama natin ang CID Chief ng Davao del Norte, Sir Edward Amobis, at ang PSDS, Sir Marlon Ebrado. Of course, ang ating LR in charge. Soon, magiging kasama na rin natin sa PLE si Ma'am Marlene Sumikan. At ang iba pang mga punong guro sa Kalatig Barangay. At ang mga guruan dito din. At ang team namin, laging kasama si Miss Bing Despe, si Sir Jimmy Soro, at ang aming driver, nasaan na yun? Okay. So, sir, andito kami, hindi po ito fault finding. Ang monitoring na ito ay naiiba sa lahat. Hindi po kami maghahanap ng mali. Bagkos kami ay titingin at maaring magkilala sa kakayahan ng paaralan at kahandaan para sa narating na pagbubukas ng klase ngayong August 24. Pwede po bang masabi niyo sa amin kung ano ang learning modality na i-adapt ng ating paaralan? During those times, ma'am, when we conducted the learning enrollment survey form, we found out that the only teaching modalities that is applicable in this city or area is the modular-based instruction. Sa mo itong implement ka lang sa klase, ma'am. Pero after that, among gi-state na nga modalities sa mga community, we found out na nasa pagkabahala. Kaya tungod, most of the parents diri, ma'am, dili tanan, pero most of them, wala ka aging eskwelahan. So, dili sa kabalong basa din, di ka bulong sa masulat. So, tungod na, nangita may way, ma'am, kung unsa na mo pagpahatag ang quality education sa mga learners. So mo tong na-adapt na mo ang idea ni Sir Marlon, which is the Trong Paaralan. Kaning siya nga program in support to modular-based instruction sa mga bata. While ang mga bata na silang balay nag-answer sa module, at the same time, nagpaminaw po sila sa actual o kanang minsan kanang recorded nga teaching sa ipa-play sa Trong Pamam. Okay, based gyapon dito sa module nga
para maragay siya sa mga bata mamangga ng trumpa sa pag-answer sa module. Okay, salamat sir. No, wala palabot ang problema pero naana mo'y solusyon. Congratulations sir ha. So, maayos ka na. Sir, bakit na kayo ma-share ng mga best practices sa atong eskwelahan na pwede na itong i-share sa ubang eskwelahan po sa Pisal sa Laing Division? Our best practices here in school, ma'am, is that we have strong bond with the stakeholders. So, man kung mga problema nga mabot, makikuha gini sila ha. Maki-coordinate. Okay. So, manang makatag sila idea. Parehari ka sa opening sa klase, daghan mo na pagguhan na ni kay wala nang face to face. So mo tang naging coordinate ni sila nga idea kung saan nga yung tabang. So mo na nakabog na mi nitro para na lang din. At the same time, napilian na mo nga sa sitio sa ibutang kay para magamit po sa community ma'am pag nasa mga meetings. Then we also implement ang watch. We advocate time consciousness and honesty. So early in the morning dapat nanagin mi siya diri ma'am. Nanagin mi diri para mahatag ang quality education sa mga bata. Sa mga itong best practices siguro diri. Okay, very good. No, so, murag coordination good talaga kay kamo sa klase ug sila po sa barangay po pwede po nila magamit ang mga facilities ito kung na sila ipaabot like meeting, etc. na. Sir, mga future plans na to ways forward samtang gapadayon na ang ato ang klase? Kung magpabilin po ng pandemic karon sa mga umabot nga panahon ma'am, siguro ang among buhaton i-strengthen pa ning trumparalan. Na kung may mga gagmay nga sitio sa una-unahan siguro mag-install pa pud may mga trumparalan para pud sila dili na sa kinahanglan monetary. Okay. Para dito lang sila mga kuan balay para safe pud sila. Sa mga tong future plan. Okay, so daghang kaayong salamat sir. So karon ato ipakita sa tibuok Reunion 11 sa tibuok Pilipinas kung giunsa nato or unsa nato pagkandak ang atong klase comes August 24 no para sa dry run. Pero usa na basig maka gamay nga mga pulong gikan sa atong schools division superintendent. Maayong buntag sa tanan, ilabi na sa atong mga tribal leaders, atong mga barangay officials, mga purok officials, sa tanan nga miyembro sa komunidad, sa atong principal, kauban sa iyang mga buutan ug mga kugihan nga mga teachers, nga gipanguluhan usab sa ilang public schools district supervisor, Sir Marlon Ebrado. Dako kayong akong pagpasalamat sa inyong kooperasyon sa atong eskwelahan. O congratulations sa inyong pag-implement sa atong paaralan. O akong ipaabot sa inyong mga yung pagigugdugang mga trumpa gikan sa atong mga sangguniang pandalawigan members. Alang sa information sa tanan, kani nga mga trumpa dili ni siya brand new pero mao ni gigamit katong katapusang eleksyon nga niagi. Gigamit ni sa atong mga board members unya akong gipamaraygan samtang nag-guest ko sa ilang radio and TV station. Ang uban magpahulam pero yung ko gusto ko pangayo. Busa gipahatod gyud dayon ni board member Niker Suway Bagyo ang duha ka trumpa. So ayam kabalaka kay ako ning ipakita ang inyong video. Ipakita na ako ditong videohan unya kadtong atong pagsalida sa atong trumpa aralan, ipadala na ko sa iya para mainganyo ang uban nato nga mga sangguniang pandalawigan members nga modulate lang ka man magamit tong ilahang ubang trumpa to man sila mga sakyanan. So daghan kayong salamat, congratulations to all and amping mo mga monitoring team members sa kalisod sa atong dalan, sa pag-uyog-uyog sa atong tulay. Singgit pa more. So, daghang salamat Ma'am Di. O karon atong adtuon ang lugar kung asa ato ang tan-aw ug unsa niya pag-implement ang klase karong August 24. Tara. Kasing tayog ng lipad ng isang agilang malayang nakalalakbay sa himpapawid ang pangarap ng magkapatid na sina Donald at Daisy Jean. Dalawa lamang sila sa mga batang itinuturing na pag-asa ng tribong Atamanobo ng Sitio Pipisan, Barangay Gupitan, Lungsod ng Kapalong, Probinsya ng Davao del Norte. Pagsasaka ng mais ang pangunahing hanap buhay ng mga naninirahan sa Sitio 4.
Subalit sa kabila ng kanilang kahirapan, nag-uumapaw pa rin ang kagustuhan ng mga bata na makapagtapos ng pag-aaral at mapabuti ang antas ng kanilang pamumuhay. Sina Daisy Jean at Donald ay mga aktibong mag-aaral ng Pipisan Elementary School at palaging nagiging representante ng paaralan sa iba't ibang larangan ng kompetisyon. Magmula noong taong 2016 nang naitayo ang paaralan, taon-taon din silang nakakatungtong sa entablado upang tanggapin ang kanilang mga parangal. Nito sanang Abril 3, taong 2020, inaasahan na ng dalawa ang kanilang bagong damit sapagkat aakyat na naman sana sila sa entablado upang tanggapin ang kanilang parangal. Subalit sa di inaasahang pangyayari, isang pandemya ang nagpayanig sa karaniwang takbo ng pamumuhay ng bawat tao sa buong mundo. Ito rin ang dahilan kung bakit ang nooy malaagilang matayog ang lipad na pangarap ng magkapatid ay tila na lamang agilang nakahawla dahil sa takot na hatid ng pandemya. Dahil sa coronavirus infectious disease o tinatawag nating COVID-19 na kumuha ng napakaraming buhay sa loob lamang ng maikling panahon, nagpalabas ang nasyonal at lokal na pamahalaan na nagbabawal sa nakasanayang face-to-face learning. Dahil din dito, ang dating paaralan na napakadaming masasayang mag-aaral ay para nang nasa bakasyon kahit malapit na ang umpisa ng klase. Ayon sa lumabas na resulta sa Learners Enrollment Survey Form, walang ibang posibleng magamit na learning modality kundi ang modular-based instruction lamang. Sa kadahilan ng karamihan sa tribo ay hindi nakaranas mag-aral, nagkaroon ng balakid ang modular na pamamaraan sa pagtuturo na agad namang isinangguni ng punong guro sa kanyang supervisor upang malapatan ng agarang aksyon. Ipinaaabot ng punong guro ang hinaing ng mga magulang tungkol sa modular na pamamaraan ng pagtuturo at inilahad ang posibleng pagpapatupad ng proyekto gamit ang trumpa sa pagtuturo na agad namang sinuportahan ng kanyang supervisor. Dahil sa positibong tugon ng district supervisor, nagkaroon ng ideya ang paaralan kung paano matutugunan ang pagkabahala ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Agarang nagpulong ang mga opisyal ng komunidad upang mapaabot ang ideya o solusyon sa kanilang pagkabahala para sa kanilang mga anak ngayong darating na pasukan. At dito, inilahad ng punong guro ang proyektong Trumpaaralan na umani naman ng pagsuporta mula sa mga magulang. God will provide. Ang kasabihang napatunayan ng paaralan at ng mga lideres ng komunidad ng paaralang elementarya ng Pipisan sapagkat sa kabila ng balakid na umusbong, mayroon at mayroon pa rin itong solusyon. Mga Ginoo at mga binibini, saksihan ang paaralang elementarya ng Pipisan sa kanilang Trumpaaralan. Isang proyektong mula sa orihinal na konsepto ni Ginoong Marlon G. Ebrado, dating prinsipal ng paaralang elementarya ng pinamuno na ngayon ay Public Schools District Supervisor ng Silangang Kapalong. Sa mga kalikasan, magagandang kabutihan. Nagsasaka, negosyo, pagmimina, ang aming pagkabuhayan. Mga mayay maligaya sa dakilang lalawigan. Ang Trumpaaralan ay magsisilbing suporta sa modular na pamamaraan ng pagtuturo. Nang sa gayon, maibsan ang pagkabahala ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Sapagkat habang nakatutok ang mag-aaral sa kanilang module,
Sa parehong oras, nakikinig din sila sa trompa kung saan ipapatugtog ang mga nakla-record o minsay live o actual na pagtuturo ng mga guro gamit ang trompa. Sa kabila ng pandemya na nararanasan natin ngayon, lalong-lalo na sa mga mag-aaral, ang Department of Education ay hindi nawawala ng pag-asa na patuloy na naghahanap ng solusyon upang maihatid ang edukasyon sa bawat mag-aaral. Sa paghahanda naman ng module, sisiguraduhin namin na sa pag-uumpisa ng klase bago pa mag-August 24 ay maikumpleto na ang bawat asignatura upang maipamahagi namin ito at maibigay bawat isa sa mga mag-aaral sa Pipisan. Under the new normal, we shift our modality of instruction from the normal face-to-face instruction to the different modalities like the online-based learning, distance learning, the modular, and of course the radio-based instruction. Specifically for Pipisan Elementary School, we take radio-based instruction, bringing the name or the local name from Paaralan. This is a good initiative for the school, as the school is considered as the pilot school of the region, because through the radio-based instruction, we can assure that while our school children are there in their homes or while they are working, they can still listen to the different learning episodes. So with this, we can evade from the effect or infection of the COVID-19 virus. So learning will still be continued despite of this COVID-19 crisis through this modality. So even the parents can also listen, not just those who are officially enrolled, but even the community people can still learn from the different learning episodes that will be aired by via Trompa. So as a principal before, we tried this in our locality, and it was found out that the radio-based instruction was then so effective. So in like manner, I know that in Pipisan, the radio-based instruction will also be effective because this will surely be adapted by our community people, because learning here is just like listening a drama wherein they are to listen in a specific time slots, and then they will be enjoying, and at the same time they will also be learning. So the program has to be sustained by the community people, of course by the school management, as a mode or as a new way of delivering education. We do not know when COVID-19 will be eliminated, but of course we need to be certain that the delivery of education will still continue amidst different situation like this COVID-19 crisis. So for Pipisan Elementary School, continue this good initiative, and I am very confident that there will be a productive and very successful implementation of this radio-based instruction with the local name from Paaralan. Si Ginang Estelita, isang guro sa paaralang elementarya ng Pipisan. Alas 4:30 kung siya ay umaalis ng kanilang bahay papuntang paaralan dahil mula sa kanila, mahigit 1 oras pa ang biyahe ng motorsiklo upang marating ang lugar kung saan siya nagtuturo. In the faded light, you touch my body. I can feel your hands on my skin. Think you got me right where you want me, but you're just in my way. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Yeah, yo, I go so low. Boy, you can cool it down, not here to fool around. Just wanna dance, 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 dance. I know you want me, but I don't care, baby. Just wanna dance, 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 dance,
shade of night. Mula sa kanilang module storage room, dinadala ng mga guro ang mga module sa kanilang trumpa-aralan station kung saan ito kukunin ng mga magulang. Moving closer, we're on our way to cross the line. Think you got me right where you want me, but it's all in your mind. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Ayo, I go so low. Boy, you can cool it down, not here to fool around. Just wanna dance, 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 dance. I know you want me, but I don't care, baby. Just wanna dance, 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 dance. Mayroon magsasaksipanan, mga nagsasaksipanan. Payag, pwede namin kuha ng mga module sa inyong mga anak. O nga, tanawa ninyo ang bagay sa mga maestra sa inyong mga anak. Dito mo na linya. Sagana sa mga kalikasan, magagandang kabutihan. Nagsasaka negosyo pagmimina, ang aming pagkabuhayan. Mga mayay maligaya, sa dakilang lalawigan. Tugin ang ibada religyoso, nagkakaisa sa pagbutas ng problema. Mga tao'y laging nagtutulungan, namumunlan ang aming bayan. Kapag may pangyayari na kung saan may module na di nakuha ng magulang, agaran itong ihahatid ng guro o di kaya naman ng para-teacher. Oh, Barlene, nga nung wala man imong gikuha imong module? Wala man gud akong mama nasa una. Ay, nagkabala ka. Pagkatapos ng flag ceremony, ipapaalala ng punong guro sa mga para-teachers ang kanilang gawain. Nakasanayan ng gawain ng bawat magulang ang paggising ng maaga para maghanda ng mga kakailanganin ng kanilang mga anak.
Subalit ang nakasanayang pagpunta ni Donald sa paaralan ay hindi na mangyayari sapagkat mananatili na lamang siya sa kanilang tahanan upang mag-aral. Sa panahon na may hindi na iintindihan ang mag-aaral sa kanilang module, lalapit lamang sa trumpaaralan ang kanilang magulang o ang para-teacher na tumutulong sa kanya upang magtanong sa guro. Wala pa na ang piling sa akong anak, ang module sa page 2 mag-visit ko ba tanaw kay dili sa maklaro. May hapon te, yes, so mauni ang instruction diha sa page. Akong klarohon na. Color all the big letter E blue and small letter E pink. So, koloran daw o blue katong mga dagko nga letter E, o capital letter E. Kanya, koloran po o pink ang mga small letter E. Okay? Klaro na? Sige, salamat kayo, te. Sa pangyayaring may module na hindi na ibalik at wala rin ang mga para-teacher, siguro mismo ang pupunta sa bahay ng mag-aaral upang mangumusta at kumuha ng module nito. Okay, asa man imong module? Wala malagin mo gihatod. Wa man ko dapat pagkan dito sa uma. Nasa uma, so wala yung matod. Kasi ako na rin mo kuha, ako yung module. Ako na rin kuha. Dahil sa programang ito, kahanap ang paaralan ng mga katuwang nila sa pagbibigay ng edukasyon sa mga bata ng Pipisan Elementary School. Pangalan. Ako di ay si Maribit Manggo. Para sa ako nindot kaayo ning na ang from paaralan kay kung sa modular lang manggo dili siya makuan kay namang koy uban nga mga ginikanan niya dili kabalo magbasa o dili sila makakuan sa ilang anak wala sila kuan nga makatudlo sa ilang anak kay dili man sila kabalo magbasa. So mas okay gyud para sa ako mas okay gyud ang paaralan kay sometimes bisag naara sa balay ang mga bata kay bawal man ang face to face karon tungod sa coronavirus. Kuan gyud mas okay gyud ang paaralan kay bisag naara sa balay ang mga bata ukabon lang nila ang katong module nga gihatag sa ilang mga maestra makabalo gyapon sila kay madungog man nila ang ilang maestra nga bisag naara sa kuan magistorya mga bata usa mo ang paaralan kay bisan sa balay ra ang mga bata nagukab sa ilang module dali ra kayo nila masabtan tungod kay si ma'am ang mga maestra nagtudlo man sa trumpa na madungog man sa mga bata ang ilahang pagtudlo kung unsa nga leksyon bisag naara sa trumpa kay tibuok komunidad man ang makadungog ug kuan pod kami pod nga mga ginikanan makabalo pod mi kay makadungog man pod mi kung unsa nga leksyon ang gihisgutan sa mga maestra. Mayong buntag. Sige, so unsa imong pangalan? Daisy Chen Manggo. Okay, so Daisy, mangutana lang ko kung unsay natabang para sa imong isip usa ka estudyante kining naay paaralan diri sa Pipisan. Nindot ang paaralan kay bisag nara ko sa balay, pag-abril ako sa module, dali ra ko maka-answer kay naman ang maestra nasa nagstorya sa trumpa. So unsay imong gibati mahitungod ato nga nahibal-an nimo nga naay pandemic nya naundang ang face to face nga klase. Sa una magul-anan ko kay sa John round ang klase, July na karon. Pero dako kay akong kalipay kay na ang paaralan bisag naay pandemic na nakatuon gyapon mi bisag narami sa balay naman ang maestro nga istorya sa trumpa nakatuon dali ra pud kay maka-answer instructions sa sa sinugdanan nga gipakanaog sa gobyerno ang
gitawag nga modular class. Medyo naalanganin mi tungod kay ang mga ginikanan di man kay balo magbasa ug magsulat. Pero tung nana ang trong paaralan nga makatabang nga makakatun ang mga bata bisan na lang sa station ang mga teacher, pero makatabang man na pag palanog-lanog sa speaker diri sa tibuok baryo nya bisan na pay mga buluhaton ang uban naa sa ilang panimalay maka dungog gyapon kung unsay yaw-yaw sa mga maestra unsay klase. Mao na nga dako kayong tabang ang drum paaralan kay kana kung naay mga pangutana ang mga estudyante ug mga ginikanan pwede ra makaduol dito sa ilaha. Dili gid pareha ato kung modular lang nga wala may pangutan-an sa mga bata kay ang mga ginikanan di baya kay balo magsulat ug magbasa wa baya na sila ka eskwela. Ako si Ruby Ann Alfante, trabahante sa DSWD Kapalong. Isip usa ka community facilitator dire sa Sitio Pipisan. Dako kaayog tabang ang katawhan dire kay tungod gibutang mi dire nga lugar. Timing kaayo nga panahon nga pag-abot na mo dire kay maghatag mi og mga school supplies, bags o uban pa naa ang programa sa DepEd nga Trom Paaralan. So dako kayong pasalamat nga makatabang ni sa mga bata diri sa lumulupyo sa Sitio Pipisan. So dako pud kaayo mig pasalamat sa mayor nga isip kataas-taasan diri sa Kapalong. Buo ang iyahang suporta para sa komunidad diri sa Barangay Gupitan, labaw na sa Pipisan. Ako rin si Adam J. Dabao, usa ka barangay kagawa diri sa Barangay Gupitan. Pinakadako na mga problema, ma'am, pag-abot sa atong module, sir, nga ang mga estudyante o mga mama sa mga estudyante dire dako kay ilahang ka na problema kay tungod lagi sa dili kabasa way makatudlo sa ilaha ilang konselang mga teacher moto ang mga school head na adto sa barangay nangayog tabang sa mga unsaon pag pangita o pamaagi nga matagaan og solusyon sa mao nga problema sa among mga magtutudlo. O karon dako pun may kalipay nga ang DepEd o ang barangay nakakita o kining Trom Paaralan no nga maupod usapod sa dako nga tubag sa mao nga problema diri sa Barangay Gupitan. Ang barangay council dako og pagsuporta sa mao nga gibuhat sa ato ang mga maestra diri sa bukid. O diha matubag ang mga problema sa ang mga estudyante hilabi na sa mga ginikanan diri sa Barangay Gupitan. O kami sa mga kasab daghang salamat sa nagkuhan ani nga mga programa. Alang sa kasayuran ay buntag kanatong tanan. Ako si Michael Manggut, Vice Chairman sa Sitio Pipisan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Ako nalipay kog dako nga ang DepEd na plano nga o suporta sa amuang kabataan diri na nagplano sila nga nagtimog trumpa aron mapadayon ang pagtudlo o pag-edukar sa mga kabataan. Dako pasalamat bisan pa wala na padayon ang tudlo sa adlaw-adlaw sa room di na kuan gyud sila nga timog trumpa nga aron makatudlo sa mga bata. Pasalamat pud ako mao nang plano nila inaut nga mapadayon unta
way mga kakulian suportahan sa taga ipit nga mapadayon ning mga programa. So kana lang ngayong content ko na tanan. Salamat sana na nakaabot ko na mabaydo ko adon maapas na ko pa sa nakasunod ko kanang sana na maestra nakaila kanang ako. Yeah, 2 seconds. In behalf of the teaching staff and PTA officials of Pipisan Elementary School, we would like to express our heartfelt gratitude to our Schools Division Superintendent, Dr. D. Silva, to our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Mel Handayan, to our CID Chief, Dr. Edward Amugis, to our Public Schools District Supervisor, Sir Marlon Ibrado, to board members Soy Baguio, to Honorable Mayor Tess Timbul, to Ma'am Rubian Alfante, to Honorable Amado Mantayuna Jr., and all other individuals to extend their support for this program, Trung Paaralan. May God bless you more many folds back. Thank you and God bless. Sa Pipisan Elementary School, handa isip, handa bukas, sulong ibabalad. Our students will face enormous challenges in the coming years, from an economy shaped by ever-advancing technologies to the impact of globalization, and need the strongest foundation of academic, technical, and problem-solving skills we can offer. Change is inevitable. In an effort to improve the education experiences amidst the pandemic COVID-19, the Department of Education will continually provide modalities in bringing education to each and every learner. One of the strategies in making education available is the online synchronous learning. Online synchronous learning happens in real time. This means that the teacher and the students interact in a specific online platform at a specific time. This video will show you not only the before, during, and after of the online synchronous learning, but also the reinvention of education for the new normal. I-video na kung gikan dito. Oo. Nagbabalik po tayo upang magbigay ng live updates at ang ating live monitoring team from Mati City Division na si Dr. Janet G. Veloso ay handa na upang magbigay ng kanyang monitoring update. Hello, Ma'am Jan. Yes, hello, Marge. Okay, nandito kami ngayon sa Matiaw Central Elementary School. Okay, dito ang kagandahan, Marge, ay i-simulate nila kung paano kukuha, mag-distribute ng module hanggang sa retrieval. Nandito ang kanilang principal na si Mr. Raboya para po magbigay sa atin ng liwanag at saka at the same time makikita natin ang mga parents after their orientation will simulate how they will get the materials, get the modules, and also return the modules. Sige, sir. Good afternoon po. Good afternoon po. Mr. Roberto ng Matiaw Elementary School. Kasalukuyan po kami ngayon ng mga parents para sa BPOSA for the conduct of this orientation para sa modular process ng
parents para sa mga kanilang mga bata. And we are also observing the protocol based on the prescribed IETF. Sila by wearing face mask, then hand washing, sanitizing, at saka yung foot bathing, and then magdaan sila sa scanner para malaman kung yung kanilang temperature ay tama ba. And then mag-ano sila sa pag withdraw ng mga modules. Then may mga instruction sa kanila paano kunin, paano i-retrieve, at saka may mga instruction din yung mga teacher na anong gawin nila pagdating sa bahay. Ayan, Marge. Ngayon, makikita natin, Marge, kung paano sila mag-start. Ipakita natin, siguro puntahan natin no, sa area kung saan sila po ay mag-start ng kanilang pagpasok sa paaralan, at saka ito ay very strict, no? Talagang ipinatutupad dito ang tinatawag nila na talagang health protocol, at para naman masigurado na ang lahat ay ligtas para sa pag-retrieve ng mga materials. Ang offering po ang modality dito ay tinatawag natin na modular para sa ating alternative learning system na mga estudyante, at ganun din po nasa grades 1 to 6 ng ating formal education. So lahat ito ay ipinatutupad dito sa Matiaw Central Elementary School. So ngayon, ipapakita namin ang tinatawag na pagpasok ng mga parent. Ayan. Okay, dito na tayo sa guardhouse nila. Ayan, papasok. Meron pong tinatawag nila na hand washing facility. At mismo nakalinya ang mga parent. Sinigurado na wala pong tinatawag na unahan. Kumbaga may social distancing din. At kung paano papasok ang bawat parent upang kukuha sila. Kinukunan na ngayon ng temperatura. Ayan. Tapos papasok na yung parent. Ayan, 1 meter or 2 meters apart. Ayan, Marge. So ibig sabihin dito sa Matiaw Central Elementary School ay ipinatutupad talaga ang or health protocols. Sir, ano pa yung tinatawag natin na gagawin para sa paghanda ng kanilang mga modules? Yung yung ginagawa ng mga teacher, nakalagay na yung mga module nila sa table, kukunin na lang nila at saka may charge doon, and then para madala na sa kanilang bahay. Pagkatapos, anong next, sir, pagbalik? Yung pagbalik, may bigay ng area na lalagyan nila ng kanilang module, kung saan kinuha yung module na ibigay na lang din, may box na paglagyan nila after sa galing sa kanilang bahay. Okay. So ayan, Marge, no? So ibig sabihin na kompleto po ang proseso dito sa Matiaw Central Elementary School. So dito nakikita nyo na ayan. Nakikita nyo na mismo sa guardhouse ay nakapila ang parent. Pagkatapos niyan ay papasok siya sa hand washing facility at meron siyang kumbaga kukunan siya ng temperatura dito. Oo. Ayan. Okay. So Marge, kompleto siya at nakikita natin na talaga pinaghandaan ng Matiaw Central Elementary School. At kasama natin ang ating alternative learning system in charge na si Ma'am Paz Takder. Ma'am Paz, pwede naman namin kayo kukunan ng message o mensahe natin para sa ating mga learners para sa pagbukas ng 2020-2021.
Ayan, nandito si Ma'am Paz. Ayan, Ma'am Paz. Okay. Yan. Dito, Ma'am Paz. Magandang hapon sa ating lahat. Ang City of Mati Division ngayon, specifically dito sa Matiao Central Elementary School, ay may kasalukuyang ginawa no, sa ating para sa ating pasukan ngayong August 24. At sa kasalukuyan, dito ngayon ang ating mga galing sa region, ating mga regional officials para ma-monitor yung aning mga modalities na ginawa dito sa Mati or dito sa Matiao Central Elementary School, specifically dito sa balik paaralan para sa out of school youth and adults, DPOSA. Yan lang po. Ayan, Marge. So, maging alternative learning system o nasa formal man, lahat dito sa Matiao Central Elementary School ay handang-handa na. Kaya pwede natin sabihin, Ma'am Paz, handang isip, handang bukas. Okay, sabay tayo? Handang isip, handa bukas. Ayan. Thank you, Marge. Babalik tayo mamaya, Marge, para na sa proseso. Ipapakita namin sa inyo. Okay, thank you so much, Ma'am Janet. At kasama po ni Ma'am Janet ngayon ang ating ALS Division Supervisor na si Ma'am Paz Dakder at nagpapasalamat din po kami sa presensya ng Principal ng Matiao Central Elementary School, Sir Ricardo Rabuya. Yan, nakita po natin kung paano po yung sistema ginagawa ng Matiao Central Elementary School sa pagde-deliver or pag-pick up ng mga modules at kung ano yung kanilang gagawin when it comes to the kung kailan isusole ng ating mga parents ang kanilang mga modules. Okay, so meron daw silang gagamiting mga boxes at may certain area sila na paglalagyan ng mga modules kung saan doon lamang pupunta ang mga parents ng kanilang mga learners. At nakita rin natin, narinig natin si Ma'am Paz Takder na handang-handa na nga pati po ang DPOSA. So, ibig sabihin, hindi lang yung more formal school, yung handang-handa sa Matiao, pati na rin po yung sa ALS or the Alternative Learning System. Sigurado, tuwang-tuwa ang ating regional focal person ng ALS na si Dr. Maricel S. Langahid sa initiative ng Matiao Central Elementary School. At mamaya ay babalikan tayo ni Dr. Janet G. Veloso para bigyan pa ng karagdagang update sa kanyang monitoring. At ang kanyang pupuntahan pa ng mga schools kasama sa mga identified schools for the dry run implementation ang Mati Central SPED, ang Bugakan Elementary School at Don Salvador Lopez Elementary School. Ayan, hihintayin lang po natin si Ma'am Janet at siya po ay babalik para magbigay ng update sa actual naman na gagawing dry run, yung ibibigay ni Ma'am Janet. Okay, and also we are still waiting for the other monitors na nasa Davao Occidental, headed by Dr. Warlito Ihua with Dr. Annalisa C. Almazan, Engineer Aling J. Maguindanao, and Sir John Arnel Villacorte. Okay, nasa Davao Occidental pa po sila para i-monitor ang ating mga schools doon at medyo mahirap yung kanilang internet connection. So, baka mamaya po ay atin na sila makakasama ng live. And for Davao Oriental din, makakasama din natin mamaya ang team nila Dr. Mary Jane Albiger kasama si Dr. George N. Wong, Dr. Ronnie S. Mercado, Dr. Nelmalyn Barniha, and Miss Juliet Nicolas. Siyempre, ang ating live monitoring ay inline pa rin po sa programa ng DepEd na handang isip, handa bukas. Layunin namin maipakita sa buong Region 11, lalo-lalo na sa mga learners and parents na ang mga school sa Davao Region ay handa na sa pagbubukas ng klase ngayong August 24, 2021. Siyempre, given na po na may mga challenges and mga struggles tayo na
may encounter dahil po may COVID tayo, may pandemic. Pero ika nga, we are one community, we are one that and family, and together we will move forward as one. Pagtutulungan po natin ang mga bagay-bagay para maging successful ang opening ng klase ngayong August 24. Alright, while waiting for our Chief of the Curriculum and Learning Management Division, may ipapakita po ulit kami na video presentation para sa inyong lahat. Please watch this. Now, we developed that module from Arakan in Filipino because the same module will be distributed in the 17 regions. If we develop it in Visaya, then there will be another developer for CR, regions will not understand Visaya. That's why we develop it in one language. And then we will take the initiative of contextualizing depending on the meaning of the years. Kaya nagkakaroon, sorry for that. I just learned it today. But I want you to understand why was it given in Filipino. Okay. Thank you, ma'am. Actually, that is right. If we want to develop it talaga in Visaya, then let's do it later. We can develop our own Visaya. But time is of the essence. Yeah, so how can we develop something in Visaya and then not understood in Luzon? Correct. And then this our module, we developed grade 3 modules across all learning areas, and then it's actually distributed in the 17 regions. Right? Kumbaga universal ba? Atong nagago wala na to sa regions. Again, teachers, in a way, it's all about creating everything. Tawid lang talaga natin yung first 2 weeks. And then the division will take charge of the rest. And then I think the second quarter will be taken care of myself. So don't worry, I will have all the support. And again, I would say, let us not allow COVID-19 shatter the dreams of our learners. Yes. Let us continue to write the future of our learners. Okay? Yes. Okay? Every time we must be hearing that advocacy and support, ma'am. So we are now completely supporting the DepEd student. Very good. Yes. Oh, let's sing that. Sing Ikaw man nanonood. Yes na
perlas ng silangan, naghihingin sa buong Dahil ito ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan o lungsod, maging timog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama ating abutin, pinakamatayong layunin, at ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating libing, ang taging binibigin, alinlangan, ang halagoy, tagumpay natin lahat. Morning, sir. Ako ang Yes, ma'am. Oh, namagas ma'am Ines. Wala naman, ma'am. Yes, ma'am. Ang lahat sila, ma'am. Full head. O, sige, ma'am. Ako tawagan ng full head sa nan, ma'am. Full head sa nan. No, ma'am. Ah, okay. And one, yes, ma'am. Okay. And
Kami ni lingkuranan ito. Yung doon mo minday. Kon. Kon. Karon tanaw ng return. That's why this bike ako silang assistant regional director ng Mapulay. Dating business na. Process of pharma, so ikan sa pag-ibig. Pagkuha ko sa pag-ulit. Diba mo ka? Diba din mo? Sa ang mga Experience. ako paper ako dito sa kay outside tayo sa mga Although niya di ko ano dito, yung dito wala daw nila yung sila. So siya Balik-balik. Wala akong siya other material. Internet. Siya na initiative niya. Ayun kay namin computer sa Malaysia. Our students will face enormous challenges in the coming years, from an economy shaped by ever-advancing technologies to the impact of globalization, and need the strongest foundation of academic, technical, and problem-solving skills we can offer. Change is inevitable.
In an effort to improve the education experiences amidst the pandemic COVID-19, the Department of Education will continually provide modalities in bringing education to each and every learner. One of the strategies in making education available is the online synchronous learning. Online synchronous learning happens in real time. This means that the teacher and the students interact in a specific online platform at a specific time. This video will show you not only the before, during, and after of the online synchronous learning, but also the reinvention of education for the new normal. The implementation of online learning. The Manuel Biguiñez Senior National High School conducted an orientation to the parents on the distance learning delivery modalities that the school offers, such as the modular learning and the online learning. During the orientation, parents were informed on the school rules and regulations, role of the parents and the students, schedule of classes, and guidelines on the implementation of the different learning modalities. Students were identified based on their preferred learning modality. Makakasama po ulit natin ang ating Chief of the Curriculum and Learning Management Division, si Dr. Janet G. Veloso, na nasa Matiao Central Elementary School pa din po. Okay, hello, Ma'am Janet. Oh, yes, Marge. Okay, nandito tayo. Tapos na ang kanilang simulation dahil nag-orientation po ang mga parents natin sa na BPOSA ng ALS, no? So, nandito sila. So, nandito ang parent na si Jemly Son. Siya po ay parent ng isang grade 8 learner. So, ibigay natin sa kanya anong mensahe niya sa DepEd at sa magiging modality ng kanyang anak na ito ay modular. Sige, Ma'am Jemly. Nagpasalamat jud ko dako sa DepEd sa modular class kay bisan og sa atong pandemic karon nagyapoy mahibalan ang among mga anak sa balay. Thank you. Lakas isip, handang isip. Handang isip, handa bukas. Ayan, salamat. Ayan, Marge. Gusto Ayan, namin thank sabayan you so siya, Marge, much. no? Handang Yes, sabayan natin, isip, Ma'am Jan. handa bukas. Handa bukas. Salamat, DepEd. O siguro, lahat-lahat na. Sige, sabay-sabay. Hindi dito ka, Mami. Okay. Sige, lahat-lahat na. Sige, sabayan natin. Mga Amega, nandito. Marge, marami sila, Marge. O sige, sabihin natin. Handang isip. Sige, lahat. 1, 2, 3. Handang isip. Handa bukas. Salamat, DepEd. Alright, maraming salamat Marge, ito. Yes, Marge, nandito lahat ng ating mga parents at sila po ay talagang may suporta sa kanilang mga anak. Bagamat ito ay isang hamon sa kanila rin sa pagbigay ng suporta, ngunit ang kanilang presensya ngayon ay isang bagay na hindi matatawaran. Maraming salamat sa mga parents. Ayan, palakpakan natin ng BPOSA. Ayan. Okay, ayan, napalakpakan na sila, Marge. Nagpalakpakan. Okay, so Marge, thank you sa ating mga parents. Yes. Oo, Yes, dagdag ito, Marge, na motibasyon sa lahat, na lahat po ay kayang-kaya natin ipagpatuloy ang pag-aaral. Di ba, mga parents? Yes. O, palakpak naman dyan. Handang isip. O, ulitin natin, handang isip, handa bukas. Handang isip, handa bukas. Salamat, teacher. Ayan, Marge, and that concludes here in Matiao Central Elementary School. Mamaya, Marge, magpunta kami sa tinatawag natin na
na Benito G. Rabat Elementary School. So titingnan natin kung ano namang modality doon at mas marami tayong makikita. So babalik ako mamaya, Marge. Okay, thank you so much, Ma'am Janet G. Velosa, our Chief of the Curriculum and Learning Management Division. And once again, isang pagpupugay sa lahat po ng ating mga magulang na walang sawang sumusuporta sa kanilang mga anak at sumusuporta sa programa ng DepEd ngayong panahon ng pandemic. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala na ipagpatuloy ang pag-aaral ng inyong mga anak sa ating mga public schools. Okay, so maraming salamat once again sa ating principal ng Matiao Central Elementary School, Sir Ricardo Rabuya. Maraming salamat po, sir. And syempre, ang ating Division Education Program Supervisor for Alternative Learning System, Ma'am Paz Takder. Thank you so much, ma'am, for walking us through sa inyong modular learning and yung sistema po ninyo sa pag-distribute and retrieval ng mga modules. And of course, ang representative ng ating mga mommies, kanina lamang ating nakasama, si Mommy Gemly D. Son. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Gemly, and to the rest of the parents na andun po sa Matiao Central Elementary School para sa orientation. Okay, so kanina po ay nagkaroon sila ng orientation sa lahat ng mga parents ng kanilang BPO sa students para ipagbigay alam ang kanilang mga sistema kung paano nga po yung gagawin nila sa kanilang modular learning. Alright? And kanina din, naipakita din nila Ma'am Janet G. Veloso ang strict health and safety protocols ng school. Okay, so nakita po kanina na meron silang hand washing station, temperature check, and they are practicing social distancing. Okay. And they are back on screen. Nakikita po natin yung mga parents. Alright? At sa ating nakikita, talaga pong naka-social distancing po sila. And they are wearing their face mask. Siyempre, sumusunod sila sa guidelines ng ating IATF. Okay, at bawal pumasok sa school na hindi suot ang kanilang mga face masks. So, very good sa ating mga parents. And thank you so much. At pinaunlakan po ninyo ang ating imbitasyon na makita sa ating live stream ngayong hapon. Okay, once again, maraming salamat sa ating Chief, Dr. Janet G. Veloso. At mamaya ay ating muli siyang makakasama para magbigay ng update sa kanyang next na school, ang Benito G. Rabat Executive Elementary School. Okay, so hihintayin po natin yung update ni Dr. Janet G. Veloso at ng iba pang team of monitors. Meron po tayong mga nasa field sa Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, and Davao Oriental. Meron din po tayong team na nasa Digo City, sila Dr. Marilyn Madraso and Dr. Jocelyn B. De La Cruz. Hinihintay na lang po natin ang kanilang go signal kung papasok na po sila sa ating live dahil medyo may konting problema po sa ilang internet connection. Okay. At habang hinihintay natin ang pagbabalik ni Dr. Janet G. Veloso, aming pong uulitin na ang layunin po ng ating programa, ang ating live monitoring, ay upang ipaabot sa publiko na handa na po ang mga schools ng DepEd Region 11. At bilang pagpupugay sa mga nagdaang mga monitoring from Monday to Wednesday from Davao City and Davao de Oro, we will give you another video presentation. And before that, we would like to thank once again our Assistant Regional Director, Madam Maria Ines C. Asuncion, na grabing hands-on po siya sa ating monitoring ngayon. Siya po mismo ay bumibisita sa mga schools ng Davao City kahit pa hindi kasali yung mga schools ating mga identified na imo-monitor. Still, si Ma'am Ines Asuncion po ay bumisita pa rin para personal na i-check at kamustahin ang ating mga school heads and ang ating mga teachers. At hindi ko na po ito papatagalin pa. Please watch this video and prepare to us by our controller, Miss Luzing Nasangit.
Students were identified based on their preferred learning modality as indicated in the conducted survey on the learning modalities during the enrollment. Students for online learning are those students who have chosen online learning as their preferred learning modality. In this phase, students will answer an online survey to evaluate their readiness for the online learning. This survey includes their available gadgets and devices they can use, the type of the available internet connection, the online learning platforms they are capable with, the online communication or conferencing platform they can use, and the available cellular signal and provider in their area. Okay, good afternoon. Welcome Good to New afternoon. Good Normal. afternoon, sir. Let's have a prayer to be led by Blazel May Pabiran. Okay, Blazel, will you please do the honor to lead the prayer? Let us bow our heads and put ourselves to the holy presence of God. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Okay, so before we start, let's have a checking of attendance. Okay, say present if your name is called. We'll be using class video. For those who are present this afternoon, we have additional class points. So for those who are present this afternoon, you receive 2 points each for your attendance. So before we will start our lesson this afternoon, I will first present the rules of our online class. Since we are now in the new normal and we experience this at this moment of the pandemic, so we are up to have our online classes for the whole semester. Now, these are the rules of online classroom that you have to remember. Okay, number one, you have to mute your mic. Why? Because if you're not going to mute your mic, I can hear background noises, no unnecessary noises in your place. Maybe may tumila ako dyan na manok, may umiyak dyan na bata, no? So you have to mute your mic. You can unmute if you want to say something, right? If you want to ask questions, and be respectful. Be prepared all the time. So I told you to prepare some book pen and notebook whenever we have our online class. Okay, so how's your life, students, during the new normal? How's your stay there at home? Zoilo, Good. Sir? how's Oh, your lockdown there in your home? normal naman Japan din, sir. What about Financial Man? Okay raman, sir. Not bad. Cordoba, Good lang, sir. how's Boring your, na sa gamay. what about Ella? Ella May? Okay ra, sir. Lezel May? Okay ra pod, sir. And Gabito. Okay, so some of you says you are good, Yes, very good. and some of you says that you are sad. But anyway, all of this will just uh, vanish. From we will just wait for the government to uh, produce some vaccine of COVID-19.
Okay, so talking about COVID-19, because that is the current situation that we had this time. So I want you to go to your Google Classroom, open your Google Classroom, then click the link www.mentimeter.com. Then you're going to navigate or answer the full question presented in Mentimeter. Okay, are you done with the full question in Mentimeter.com? Yes, sir. Okay, let's see what are your answers. Okay, so I guess we are done. So there are 4 who says negative, and there is only 1 who says strongly negative. So Panam Shalman first. Why did you answer negative on the impact of coronavirus in your community? Um, sir, negative, sir, because it people have Okay. So I guess the impact is very minimal because you say negative, meaning nothing there is infected with the virus, right? So you are safe. So even though you are safe for now, be sure when you go outside, be sure to wear your mask because we don't know, merong mga positive dyan sa labas. And also always wash your hand. Always have an alcohol. So that's it for the COVID-19 pandemic. Okay. Next is, this is our objectives this afternoon. Will you please read Ruben Panunshalman for our objective number 1? Ruben, please do the honor. Read our first objective of the day. recognize the difference in the physical and chemical properties between the Earth and neighboring planets. Okay, Ella, yours is the second objective. Will you please read, Ella? Identify the factors that allow a planet to support life. Okay, thank you. Next, let's proceed to our pre-test. Will you please open your Google Classroom, then click the link of our pre-test. The pre-test was already posted in our Google Classroom, so all you have to do is click that one. So I will only give you 5 minutes to finish that test. Sure. Okay, you may now start answering the pre-test.
Natapos na ba lahat? Sino pa hindi natapos? Let me show you the scores, the result of your pre-test. So I hope, if maliit yung scores niyo, I hope mamaya sa post-test, perfect lahat. Tingnan natin yung result ng inyong pre-test. Okay, so Ruben Panunsialman got 10. Very good. We have Christian May Baguran have 10. Ella May Riamburan sa you have 8. You got 8. And Gian Zoilo, 10. Sino pang kulang? Ako, sir. Dalawa pa. Nakabuka ko. And let's just wait for them. Okay, let's proceed. Our essential question for this afternoon, what makes a planet Earth suitable for life? What do you think? Do you have answers in our essential question? Yes, sir. What makes a planet Earth suitable for life? First, sir, it has oxygen. Maybe later, no? Yes, Emmanuel, are you saying something? No, Oxygen. Okay. Who else? More? Before we start our lesson proper, let's have our motivation. So, do you know how to play 4 pictures in 1 word? Yes, sir. Yes, Do you sir. know that game? Okay. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. First picture. What do you think is common among these 4 pictures? Ella, what's your answer? Sun? Tian? Sun. Pabiran? Sun. Sun, sir. Sun. The correct answer is... Okay, very good. Sun. Okay, this time we'll be having our activity. So the instructions of our activity was uploaded in our Google Classroom. So all you have to do is sign in our Google Classroom and download the activity sheet. Then all the instructions was written in our activity. So just download it in our Google Classroom and the instructions was written there. All you have to do is follow the instructions. First 2 members of the group, we're going to watch a video on our activity, and then the other 2 groups will or analyze the table in our learning activity sheet. So I am going to present a video and analyze the video. Okay, group 1, are you ready to watch the video? Yes, sir. Okay. Sun. However, a planet's rotation, the fundamental unit for measuring length in astronomy known as the astronomical unit, called Goldilocks zone, and it usually depends on the star's luminosity. Basically, if the planet was too close to its star, all the water would evaporate. If it was too far, all the water...
Okay, you may now start answering the for group one. Since were assigned in analyzing a video, so you have to answer the questions and direction, follow the directions. Okay, group two, are you done with your activity? Can you please send that one to our messenger? Then somebody will explain. Then group three. Group three, are you done with the activity? Okay, may I hear from group two? Ella and Emmanuel? Who else? Okay, Emmanuel, are you done with our activity? Yes, sir. Okay, very good. Group two. Group one, I mean. Group one. Yes, sir. Blazer, are you done? Okay, very Yes, good. sir. Let's look The at it. others group. Okay, yes, sir. Sir, So similarities, group 1. differences of three terrestrial planets, which are the Earth, the Venus, and the Mars. So similarities. So their similarities, of course, they are terrestrial in composition, or uh, meaning they consist of solid materials like rocks. Next is they are round in shape, so they are similar in shape. They are round, of course. Next is they orbit around the sun. So all of the planets in the solar system orbits around the sun in a specific time. So lahi sila og time nga maka-orbit sa sun. The next is they have their own orbit. So let's go to the differences. So the differences of Venus, Earth, and Mars. So firstly, in the physical form, so makita na to nga lahi-lahi sila og color. So sa color sa Venus is white and yellow. So naa siya white and so that's all that are the similarities and differences that I have discovered, sir. Okay, very good. No? So next, let's proceed to group one. Okay, group one. Okay, sir. Factors that make the Earth suitable for life. So, listed here. So, number one is it has to be a comfortable distance away from the star or the sun. So, katong gitawag na black zone kay nara siya sa tama lang ang temperature or kanang comfortable iyang distance diri kay kung mas duol ka sa sun mas boil ang water dito or kanang paglayo pod siya mag-freeze pod ang water. So second is the star around it have to be stable. So that's
all. So that's it, sir. Thank you. Okay. Are you done? Okay. So thank you, Blizzle, for your nice presentation. Next, let's proceed to group 3. Okay, representative from group 3. Ruben, are you assigned with group 3, Ruben? Okay, will you please present your work? So this this is the Venn diagram of 3 planets, the Mars, Venus, and Earth. So their differences was Venus has 465 degrees Celsius in temperature, and then Earth has a water or H2O. Mars has a Mars only 14 degree Fahrenheit. And then about their mass, Earth Earth and Earth and Venus is almost the same size because they are they the same size, and the same density and chemical composition because they are also called as twin planet. Yato, sir. Okay, so very good, no? So all of you presented it well, and you have a lot of ideas in your mind regarding the differences and the similarities of the planets. And of course, group 1 presented about the different factors about regarding the video. So you have a nice presentation also. So for the effort, a 10 points per member of the group. Okay, teamwork, we have Ella. Okay, points for the teamwork, we have Okay, let's summarize your answers. No? Okay. So first, let's go back to our essential question. What makes a planet Earth suitable for life? So first, we have the Earth should be the planets to have a properties necessary to support life. It should be that it is under the Goldilocks zone. Ano ba ang Goldilocks zone? Just the right distance from the sun. Dapat yung planet mo, andun lang sa Goldilocks zone. Hindi masyadong malapit sa sun, hindi rin masyadong malayo sa sun. So yung planet lang natin yung nakapasa sa criteria ng Goldilocks zone. Next, seasons. So to have a planet suitable for life, the planet should have a seasons. Then another criteria is magnetic field. The planet should have magnetic field. Then atmosphere. Kailangan yung planet meron ding atmosphere.
Next, the temperature should be in between negative 20 degrees Celsius and 121 degrees Celsius. Another one, gravity, which is 9.8 meter per second square. Then the planet should have water. Consider siya na suitable for life. Then should have nutrients or minerals. So those are the qualities or characteristics of a planet to have or to sustain life. What about the suitable physical and chemical characteristics of a planet to support life? You have, okay, the planet should be in a circular shape. Second one, the color of a planet should be blue, represented by water. What about green? Ano yung nag-represent ng green sa Plants. buhay ng planet? Vegetation, sir. Plant, Vegetation. vegetation. Land, Okay, good. lands, Then what about white? Why is it that the color clouds, of the Atmosphere, sir, or white? clouds. What is in there? Clouds. Atmospheric clouds. So and so forth. The clouds, right? Clouds. What else? Sky, sir. Reflects sky. Sky. No? So bluish white. About the composition of the atmosphere. Pwede ba na mas marami yung carbon dioxide kaysa sa oxygen, yung atmosphere natin? O yung atmosphere ng isang planet? no, Kailangan ba mas marami yung carbon dioxide? What will happen to a planet if there are a lot of carbon dioxide? If carbon dioxide greater yung kanyang percentage, what will happen to us? What do you think will happen? mapagkitid ang air, sir, tan daghan mga mamatay ng mga Okay, there is pollution. What else? So walang life na mabubuo, right? Sa planet na yan pag mas marami yung carbon dioxide. Sa comparison ninyo kanina, yung Venus at Mars, greater yung kanilang percentage of carbon dioxide. Right? At yung Earth lang yung nakapasa sa criteria na maliit lang na amount of carbon dioxide. So, according to this, the composition of our atmosphere should be greater in amount of nitrogen, oxygen, and what is that? AR. Argon. argon. Okay. Okay, for the application, what are the things you can do to help save our planet? Plant more trees. Since our planet is very precious because it can support life, what do you think are the things that you can do as a student? Well, give me one. As a student, sir, join groups that support or does a movement for such as reproducing trees or planting trees, sir, because trees are important for the production of oxygen. Okay, good. Ella, what will you do as a student to help save our planet? Sir, avoid burning plastic, cellophane, sir, to para dili magba ang babaw sa ozone layer.
Si Gabito, nawala na si Gabito? Nasaan na si Gabito? Hinay daw signal, sir. Choppy. Okay, so anyway, for those who are not in our class today, this video is recorded. So I will upload this in our Google Classroom and they can watch this video during their free time. So hindi pa rin sila mahuhuli sa klase natin. Okay? Yes, sir. Next, for your assignment, I want you to make a poster about how you can contribute to save our planet Earth. So just write your assignment in a short bond paper. Am I clear? Yes, sir. Copy. Yes, sir. So this time, we will have our post test. Open your Google Classroom again, then click the link. Okay, no more question with our lesson. If there are questions, try to type that in our chat box. Okay, are you done with our post test? Okay, for those who have done their post test, these are the scores of your test. So Emmanuel got 8, Leonardo Gabito got 6, Ruben Panishalman got 8, Ella Miriam Bonanza got 6, Leslie May Pabiran got 6, and Zian Ken Zoilo got 8. Okay, congratulations. So that's all for now, and see you again tomorrow. Yes, sir. Okay, so any more questions regarding our lessons this afternoon? We still have questions? Wala na, sir. Okay, so Wala na, sir. good luck, everyone. So stay at home, be safe. Always wear your mask if you want to go outside. Okay, goodbye. Bye, sir. Bye, sir. Thank you. Okay. Thank you. Bye. So good afternoon, everyone. So based on what I've experienced in associate with the online class that I attended yesterday, there is much advantages in compelling learnings in using this method, which is the online class. So one advantage is that it is very flexible. So we know that in this millennia, we students mostly have our own gadgets, which can connect to social media platforms. So the social media platforms are ways or medium that are used in online classes to communicate and start the online class. So next is it promotes easier attendance. So one of the reasons of the students that goes late in school and also going absent is they are remotely far from their school campus. So this online class with using online class, so it is very flexible. It is very flexible to do attendance. Especially it only needs your time and also it only needs a mobile phone and an internet connection to attend the class. So the disadvantages. So there are three disadvantages that I have discovered. So one is that the availability of internet connection. That's one. That's main reason. Next is the availability of devices such as mobile phones, laptops, or not having any devices to use at all. And lastly, the third is distractions at home. So distractions at home are very common, and it
deprives the students' attention to focus in class. So that's the things that I have discovered in the online class I attended yesterday. Thank you. This is my take and my experience on online class and its advantages and also its disadvantages. So my experience on online class is that online class is convenient. I can have more time to talk with my teachers than on school. Online class also focuses on individual skills, which also improves our learning capabilities on our own and not on the help of others. Also, online class is also more flexible than face-to-face classes because online class you can ask your teacher directly through messenger or through messages anytime, anywhere, if you have a signal or you have Wi-Fi. And also this can make us ask more questions on our teachers without being shy, because sometimes if you ask questions on your teacher while on class on face to face, sometimes in rare cases your classmates may shame you because they may think that you don't know or you did not understand the classes. Also, it is one of the advantages of our online class because you can talk to your teachers without being shy or without withholding your words, and you can talk to them confidently because the only person that can hear the conversation is you and your teachers. Taking online class was so hard for me in the first place because it was my first time, and for me the disadvantage of taking online class is that the internet, the unstable connection of the internet, and the advantage for me is that it has more interactions between the students and the teachers, and it has the greater ability to concentrate the topic. And for me, taking online class requires self motivation and time management skills. I chose online learning because I'm comfortable and I can do my activities only at home. I find online class enjoyable. It enhances my skills in using technology, and the lessons are very interactive. For me, the disadvantage of online class is having poor internet connection because it's very expensive to have load to get internet data. Ako si Mrs. Opilia Panansyalman, inahan ni Ruben Panansyalman Jr. Ipili na ko ang online kay para safe akong anak o narapod sa balay ang iyahang mga kuan activities nga himuon safety food para sa iyaha kay sa panahon karon sa pandemya malikayan ang dapat nga itabo para sa iyaha sa online pwede gud maka-research siya sa internet mo dali ra pud siya makatubag sa iyahang pagabuhaton. So for my experience in online class, at first for the preparation it was hard because you have to prepare all the papers like lesson exemplar, the video presentation, the modules, and of course the PowerPoint presentation for the students. And then my experience after the online class was fulfilling because I guess I gave my all, and then I tried to do my best just to deliver my lesson uh, comprehensively. So I guess it's up to them to uh, consume my lesson for that day. And some of the difficulties that I have experienced is the preparation, the signal of the connection. Because uh, sometimes nawawala yung connection. Then for the student side, yung connection ng students nawawala kasi naman sa kanilang mga bahay. Then they are using data
and some of them are using Wi-Fi. So mahirap talaga na pag nandun na kayo sa klase, tapos biglang nawawala yung bata, so minsan hindi mo na siya ma-force to sign in again sa lesson or sa online class. As for the interventions or solutions that we can offer as a teacher, if there are students who are absent in our online class, I guess the best solution is that give them modules, whatever, and then the online classes should be recorded and uploaded in any online platform like LMS, Google Classroom, and others. For those students who are low in performance, I guess the best intervention that we can offer to them is to give a supplementary materials, modules, additional activities or exercises on your online class. The school head of this institution, I am with the DepEd that we are committed to ensure that education will continue amidst of this present situation. So, as to the preparation, we orient the teachers and even the stakeholders on this new normal setting. And the teachers attend different webinars. And we also do the survey to determine the number of students who will prefer the different learning modalities. Okay? Also, we do the planning, brainstorming, and discussion with the finance department on what to purchase and what to prepare. Yun na nga, we purchased the equipment, and then we also purchased some of the preventive equipment for our teachers. And since there are also students who prefer online distance learning, so we upgrade the internet connection to make it fast and accessible. Okay, and of course, I have that challenging part in the implementation of for the opening of this school year. Indeed, change is inevitable, but in DepEd, we make learning possible. Manuel Biguñez Senior National High School is now ready for online learning. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming mga guro, magulang at mag-aaral sa gitna ng mga pagsubok na ito. Salamat sa proteksyon at mga pagpapala na binigay mo sa amin hanggang ngayon. Naway patuloy mong gabayan, bantayan at protektahan ang aming pamunuan sa kanilang paggawa ng paraan upang magpatuloy ang edukasyon na hindi makukompromiso ang kaligtasan ng aming mga guro, magulang, mag-aaral at lahat ng kawani ng paaralan. Bigyan mo kami ng lakas na magsagawa ng mga hakbang na tunay na kapakipakinabang sa lahat, hindi lamang para sa aming paaralan, kundi sa buong komunidad. Amen.
Yutang saan may bulawang may paglupan, yuta mong nagmadagayaon, ang anak mong mahigugmaon. Di kaligong sa bayanihan, iubos sa panag-iusap, sa tinuang may mapeya at sa pagpinabang may kalanguan. Lakaleoro, hindi mo nagasigla, di ka sa magbubuhat. Lakaleoro, tuburan sa paglaho, sa dabawan niyong mahuswago. Ang kaanyang makabibihan, anak sa una sa kahitasan, kamukiran sa lumaki alimangan, bunga sa kalagayan. Nabangero yutang saan, may bulawang may pagluban, yuta mong nagmadagayaon, mga anak mong mahigugmaon. Di paligod sa bayanihan, di umol sa panag-iusap, sa tinumang may mapeya at sa pagpinabang may kalanguan. Lakaleoro, kanimong kadamitan, among kabulahanan. Lakaleoro, nagulawanong paraiso, sa nag-iusang dabawen nyo. Ang kaanyang makabibihan, anak sa una sa kahitasan, kabukiran sa lumaki alimangan, bunga sa kalagayan. Lakaleoro, kami mong nagadikan, among kabulahanan. Lakaleoro, kapulawanong paraiso, sa nag-iusang dabawen nyo. Nabangero, dagat tuyutan, buhing bulawan. Nabangero, dagat tuyutan, buhing bulawan. Mga kabataan, pag-asa ng bayan, mag-aral ng mabuti pagkat ito'y kailangan. Kinabukasan ay nasa iyong mga kamay. Yaman ng isipan, kaalaman ay palaguin. Dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral sama-sama, hinanin natin ang kakayahan, matuto tumunawa. Dito sa TV Eskwela. Bawat pagsisikap nila ay gintong aral. Bawat pagkatuto, magtatagumpay tayo. Patuloy susulong, kayang-kaya natin to. Yaman ang isipan,
sa TV Eskwela. Dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral sama-sama, rinalin natin ang kakayahan, matuto tumunawa. Dito sa TV Eskwela, dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral sama-sama. Good afternoon! Magandang hapon! Maayong hapon! Davao de Oro! I am Teacher Maki. Ako naman si Teacher Cristel. Ug ako po si Teacher Jomar. And welcome to TV Eskwela, sa pag-aaral sama-sama. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Department of Education, Region 11, Division of Davao de Oro. At syempre, hindi ito magiging posible kung hindi dahil sa pakikipagtulungan ng Provincial Government of Davao de Oro. Alam niyo ba that we are live at Nabunturan Cable TV, Channel 33, and streaming live on Facebook of Servicio Oro mismo. And do not forget also to like our Facebook page, TV Eskwela Davao de Oro, para manood ng live. Yes. Alright, now, yesterday, Teacher Jomar and Teacher Cristel, Teacher Mater from Mawab Central Elementary School presented her lesson in a very informative way. Yes, and her lesson was for our children with autism. Exactly. Yeah. So for today, allow me to introduce to you our presenter. He is from Alimadmad Integrated School in the person of Teacher Marinol Alqueza. Hello, Hi. sir. Hello po. Hi po. Magandang araw po, teachers. Sa aking school, Alimadmad Integrated School, sa aking mga kasamahan, magandang araw po sa ating lahat. Sa aking school head na si Sir Danilo M. Rafales, sa district sa Monte Vista po na supervisor, si Ma'am Escropolo, at sa aking araling panlipunan education supervisor po, si Ma'am Grace Pontilias. Lalong-lalo na po sa ating mga mag-aaral at sa ating mga magulang. Again, magandang araw po sa ating lahat. Okay, now, Teacher Nol, pwede po ba nating malaman kung ano ang layunin natin sa araw na ito? Ang layunin po natin sa araw na ito ay mailalahad ko po ang kahalagahan ng economics at ang mga konsepto po nito para sa ating mga mag-aaral. Yes. Sir, how does it feel po to be one of the presenters po dito sa TV Eskwela? Nakulbaan. Nakulbaan. Pero ginabuhat na ko ni para sa akong mga estudyante para maka-learn sila biskan pa nga na ay pandemic karon. Yes. Tama na siya, normal maginano nga makulbata. Even ata sulod sa classroom, makulbaan gyud gihapunta. Exactly. Okay, so thank you, Sir Marinol. So, kaya naman ngayon, inaanyayahan natin ang lahat ng mga televiewers natin na nanonood through FB Live. Sa mga magulang, mga mag-aaral, at sa inyong lahat na magsipaghanda. Alright, so what are we waiting for, Teacher Jomar and Teacher Cristel? So, handa na ba kayo sa aralin natin sa araw na ito? Yes, handang-handa na. Kaya, simulan na natin ang panonood at pakikinig sa aralin sa araw na ito. Magandang araw sa ating lahat. Maligayang panonood dito sa TV Eskwela. At ako po ang inyong lingkod, Marinol C. Alqueza, isang guro galing sa Alimadmad Integrated School. Ngayong araw na ito, para sa gabay ng ating mga magulang at sa ating mga mag-aaral, tatalakayin po natin ang asignaturang araling panlipunan sa ikasiyam na baitang. Mga mag-aaral, kunin natin ang ating mga module para sa ating aralin sa araw na ito. Bigyan ko kayo ng 30 segundo para makuha ang inyong mga module para sabay-sabay nating tuklasin ang paksang ating pagnilay-nilayan. Handa na po ba tayo? Alam kong handang-handa na ang bawat isa para makinig sa paksang ating tatalakayin ngayon. Mayroon akong video clip na aking ipapanood
sa inyo. Magkakaroon kayo ng paunang idea sa ating pag-aaralan. Mayroon din akong mga gabay na tanong para mas maintindihan at maunawaan ang aking ipapalabas na video. Ito yung mga tatlong katanungan. Unang tanong, anong produkto at serbisyo ang dapat gawin? Pangalawa, paano gagawin ang produkto at serbisyo? Pangatlo, para kanino ang produkto at serbisyo? Sa palagay ko, ang ating mga mag-aaral ay handa na para panoorin ang ating video clip. Lahat ng tao ay may kagustuhan at pangangailangan. Kinakailangan natin ng damit, pagkain, tirahan, at iba pang bagay upang mabuhay. Marami din tayong mga gustong mga bagay na hindi na natin kinakailangan. Halimbawa, kotse, cellphone, laruan, at iba pang mga bagay na pwede natin sabihing mga luho. Gayunpaman, lahat ng bagay na ating kailangan at gusto ay limitado lamang ang bilang. Dahil sa suliraning ito, kinakailangan natin ng isang agham na sasagot dito, at ito ang economics. Ang economics ay isang pag-aaral ukol sa produksyon, distribusyon, at pagkonsumo ng mga produkto at serbisyo. Sa mas malalim na pananaw, ito ay isang agham na tumatalakay sa pagpapasya ng tao o ng lipunan kung paano nito gagamitin ang limitadong pinagkukunang yaman nito. Sa pag-aaral na ito, sinusubukang balansihin o pagkasyahin ang limitadong resources para tugunan ang walang hanggang kagustuhan at pangangailangan ng tao. Sa pag-aaral ng economics, merong tatlong mahalagang katanungan na kinakailangang sagutin. Anong produkto o serbisyo ang dapat gawin? Paano dapat gawin ang mga ito? At para kanino ang mga ito? Anong produkto o serbisyo ang dapat gawin? Upang masagot ito, kinakailangan muna nating malaman ang sitwasyon at pangangailangan ng tao. Kung ang isang komunidad ay nasalanta ng bagyo, ano kayang mga produkto at serbisyo ang higit na kailangan ng tao sa Pansamantala po nating ihinto ang TV Eskwela video presentation ng Davao de Oro Division para makapasok po ang ating monitoring team na nasa Mati City Division. May I request on screen the presence of Dr. Danilo Kanda. Kasama niya po ang principal ng Benito G. Rabat Executive Elementary School. Hello, Sir Danny. March, live po tayo ngayon sa Benito Girabat Executive Elementary School at dito po tayo sa kanang module station at i-interview po natin ang kanang principal, si Mr. Rustico Pirando. Sir, what LD and learning modality that you chose for your learners? So, out of that modalities that we have, we choose modular blended Bakit po, learning. sir? Kasi hindi sa according to our LEAS survey, hindi lahat mayroong mga gadget. And then ang preferably ang pinili din nila ay yung modular. So, sir, what preparations did you do for the distribution of these modules? The modules that we are going to distribute or the preparation that we have, the division office will give us copy of the module, yes, and then if it is needed to be reproduced, we have to reproduce it by grade level and based on the number of enrollments that we have. Did you find any problem, sir, in communicating with the parents about the learning modality? Actually, at first, may kahirapan din. Intindihan nila. Pero as we keep on explaining to them regarding the new normal that we have, intindihan nila. Can you describe, sir, the effort that the teachers did in order to make this modular learning modality as a successful school?
understood sa ano pa, simula pa sa during our enrollment. Yes. That tool is being used for survey kung ano talaga ang dapat gamitin sa amin for them to continue their study. So nag-import ang mga teachers, then yung iba naman ay na they have their own, since Brigada Escuela, so they have their own initiative to ask the material to be used for reproduction. Did you talk to the Yeah, stakeholders? stakeholders, the community, and then may tanong na yung mga In this undertaking, meron pa involvement. mayroon din involvement ng stakeholders. So nagbigay Particularly yung immediate community mo, yung barangay. barangay. Nagbigay din sila na ano na parang may allotment sila sa atin for the material. Sir, huling tanong na lang po, ano po ang status ngayon sa preparation natin for this coming opening school year 2020-2021? So far, sir, ang aming ano ngayon is we are still waiting for the module. Can you still tell us, the director, Region 11, the key officials, that your school is now ready for school year 2020-2021 opening? So we are now ready for the opening of class this coming August 24, and the school is now ready. We have this what we call module station, wherein all modules will be located for them to get. So finally, sir, what is your message to the parents of this school? Sa mga magginikanan na unta, di gyud ta mobiya sa matag usa ka nato, maginunungay ta, magtinabangay ta sa pagpalambo, pagpadayon sa atinguha nga makahuman pod ang atong mga kabataan sa tuig 2020-21 bisan pa sa kapit po sa panahon tungod aning pandemic ato gihapon ipadayon ang ilahang edukasyon para silang kaugaw. March Moto ang principal sa Benito Girabat Executive Elementary School, Sister Rosico Ferrando. Thank you, sir. Ayan, thank you so much to our principal, Sir Rostico Ferrando. How about Sir Danny Now, Kanda? coming up Sir, next ano po is yung general mag-interview tayo contribution? parents, Marge. Okay po. Sige Marge, po, dapat sir. yung interview Sir ng Danny. parent. Okay, sige po. Unahin po Dapat natin parent yung at parents. interview. Okay, Yes. sige po. Ma'am, ayong hapon. Ma'am, si Dani Kanda sa regional office. Kung sa inyong pangalan, ma'am? Nelan po. Nelan grade. Kung sa grado sa inyong anak, dili, ma'am? Duha, sir. Grade 3 o grade 5. Ma'am, mga anak, kung sa man imong comment karon nga pandemic naman, nga karon ng nag-modular man ta. Kung sa man imong comment ani nga learning modality. Para sa ako, sir, ano siya kaya, depende mo ang modular sa parents ko, diba? Doon na ay module na gikan sa definite provide, pero nagdepende mo ang ako alam nga kanang nagdepende siya sa parents kung sa iya kay naabot na attainment kay for example katong okay ratong mga nakagraduate o katong taas og mga kuan or college level lang, pero kung kina-consider mo katong wala jud good. So, Katong na human. Katungula na human, sir. Mo na kung ginahunaw na, gusto ba silang sa iba? So, ang next question ako, ma'am, unsa man imong nakita nga responsibility sa parents aning modular? Dako jud kaayo, sir. Yes, pagtudo pa lang sa bata, sa pag-guide, ana, o kay mag-depend sa parent mo. Yeah. Nagkag anak ko ng parent, sa una lang jud, di ba? Magiso jud siya, pero umaningkamot na jud ang mga ginikanan na makakuan sila, maka-guide sila sa mga bata, ano. Ito ba ka mama kung atong gamito lang modular karon ini usa na pong utang atong mga bata mga katulong bisag dili sila pat sa eskwelahan. Magdepende gyud kung para sa parent. Okay. Okay lang po mga bata ka natin, sa mga college graduate ka ng mga okay, yung gina-hold na service, ano, generalize ako. Bakit pa itong kuan? Kasi siya, diba? Kung mga taga-message karon para sa
Diyan, sir. Mag emotional mo ko ano, party ka na. Makita mo na ako, di ba? Sa daghang magud sa ato diri, dili man jud na ako. Kadalasan na ba katulong wala jud dapat anak. Mapilo na ka eskwela. Di ba? So, nakay-meet sa school or sa Wala jud weekend? answer ka. Kung kuan, kung na-assist na lang siguro sir ni sa mga parents na kung wala jud. Mga volunteers or anak ba, no? Para mag-apod sila mag-pay, salamat na rin makatabang, ibang makaanas ka ba? Live man taron ma'am, so ako kang gisulti nga din na ni director, assistant regional director. So katong mga suggestions, pwede tayo mag-polisiya sa directorate para mahimo mo siyang ma-implement niya sa mga estudyante. Tinuod mo tayo gisulti. So hopefully mahimo siyang policy o niya. Katong imong ihandom nga mahitabo din mo siya. Para po itong mga bata, ilang ginikanan, wala kayo na human, magbangon gyapon sila. Nakatong gyapon sila. Wala mo tayo mahimo kay pandemic man dito. So Marge, thank you very much Marge. Sa mga tusi ang isa ka parent din sa BGR Executive Elementary School. Thank you Marge. Yes, thank you, Sir Danny. Yes, Sir, sir. hindi ka po namin pakakawalan kung hindi po natin magagawa yung ating shout out ngayong araw. Imbitahan po natin ang ating principal na si Sir Rostico Ferrando, kasama na rin po ang ating parent. Sige na. Handa. Okay, kasama daw ang mga parents, Marge. Okay, pati mga teachers. Ang mga teachers ng Benito Giraban Executive Elementary School. Ayan, talagang gumagamit sila ng face shield. Tapos sabihin nyo, Mati, handang-handa na. Okay. Handang isip, handa bukas, Mati City, handang-handa na. Okay. Ready? 5, 6, 7, 8, go! Handang isip, handa bukas, Mati City, handang-handa na! Eh, ayan, Marge. Ayan, Gusto mo bang ulitin, Marge? salamat. Sige po, ma'am. Isang beses pa po. Ma'am Janet, O isang sumali po bisis kayo ba daw? dyan. Handang isip, At saka handa si bukas, Dr. Mati City, handang-handa na. Okay. Ready? Danny! Ayan, Marge. Okay, in 5, 6, 7, go! Handang isip, handang bukas, Mati City, handang-handa na. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa mga guro ng Benito Giraban Executive Elementary School. Yes. And maraming salamat din sa ating parent for sharing her honest thoughts regarding sa ating opening of classes this coming August 24, 2020. Sisikapin po ng ating departamento na matutunan po ang iyong mga suggestions, ma'am. And maraming salamat din sa ating Chief of the Curriculum and Learning Management Division, Dr. Janet G. Veloso. Ma'am Janet, may aasahan pa po ba kami ng mga live updates galing po sa inyo ngayong araw? Marge, bukas na dahil makakasama natin ang superintendent ng Mati City Division na walang iba si Dr. Alona C. Uy at kasama ang kanyang pangalawang yung kanyang Assistant Schools Division Superintendent at ang dalawang chief ng SGOD at CID bukas. At meron tayong 4 na schools na bibisitahin. Ayan. Okay, sige ma'am, aasahan po namin ang presensya ni STS Aluna Uy bukas na bukas po. Siyempre kasama din ang ating ASDS and the chiefs of CID and SGOD. And maraming salamat sa team ni Dr. Janet G. Veloso. Hello po kay Dr. Maria Eliza Birandoy and Dr. Danilo Canda. Ayan, congratulations po sa inyong successful na monitoring for today, August 6, 2020. At magpapatuloy po ulit sila sa kanilang monitoring bukas sa Mati City Division. At makakasama natin once again ang ating SDS and ASDS. Once again, thank you so much, Ma'am Janet. Alright, that was the monitoring team assigned in Matis City Division. This time around, para magbigay ng panibagong update, iimbitahan po natin on screen ang team na nasa Digo City Division. Hello po, Ma'am Jesseline de la Costa. Hello, Ma'am Jess? Hello, Ma'am Jess na siya. Yes, ma'am.
Hello? Okay, medyo nawala si Ma'am Jesseline. Nagka-problema po yata konti sa kanyang connection. Hello, ma'am? Hello, Marge. Kadali lang, Marge, ha? Kaya pa na ako nasulod sa, sa TV. Hold on. Okay po. Kadali lang, Marge. Alright. Kadali lang, Jude, Marge. Sige, ma'am. Take your time, Ma'am Jesseline. Ang kasama po ni Ma'am Jesseline de la Cuesta sa Digo City Division ay ang kanilang team leader na si Dr. Marilyn B. Madrazo, Dr. Cherry Andy Into, and Sir Geoffrey L. Bernabe. Okay, at excited na po kaming marinig ang mga bagong updates na ibibigay sa atin ng Digo City Division. Kanina po, umaga, ay nasa Ramon Magsaysay Central Elementary School sila Dr. De La Cuesta, at na-interview po natin saglit ang kanilang principal na si Ma'am Marilyn. Kaya naman maraming salamat, Ma'am Marilyn. Ngayon naman po ay makakasama ulit natin sila dahil panibagong eskwelahan or paaralan na naman ang kanilang binisita. Okay? At isa po sa mga learning modality na pinili ng most of the enrollees ng Digo City Division, most specifically, Ramon Magsaysay Central Elementary School ay online, modular and TV-based instruction and blended learning modality. Okay, and we will get to know more of that as we have Dr. Jesseline V. de la Cuesta still live in Digos City. Okay, at nagpe-prepare pa po, naghahanda pa po si Ma'am Jesseline doon sa Digos City dahil i-connect daw po ang kanyang device sa available naman na device doon sa school kung saan nagkakaroon ng live na simulation ng online learning modality. While waiting for Dr. De La Cuesta, may we present to you once again the official jingle of our activity, Handang Isip Handa Bukas, in line with COVID-19. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Hello everyone, magandang hapon po sa lahat at saka welcome po muli sa akin. Ayan, welcome ko po ang aking sarili sa ating pagsasagawa po ng monitoring of the distance learning delivery modalities, and we are very happy na makasama po muli dito live sa ating regional CLMD Connect, of course sa ating DepEd Region 11. Ayan, so sana po makasama ko din ang ating main anchor. Of course, we have Ma'am Marge Virillo. Ma'am Marge? Hello po. Andyan ba si Ma'am Marge? Ayan. Okay, so
While waiting to Ma'am March, of course, allow me to greet muna our Regional Director, Dr. Evelyn Arfitalvero, CESO 4, of course, our ARD, Dr. Maria Ines Asuncion, CESO 5. Thank you so much, ma'am. At saka ingat po kayo kung saan man po kayo ngayon. God bless po sa inyo. And thank you so much for guiding us, of course, sa patuloy po na sa pagsasahimpapawid nga po natin ng updates with our CLMD Connect, monitoring of the distance learning delivery modalities, ay na ikasatuparan po ito sa inyong pag-approve, of course, with the monitoring team sa lahat po ng ating key officials dyan na nasa field. Mag-ingat po tayo dyan, and of course, good morning, good afternoon po sa inyong lahat. Okay, so sa punto pong ito, I think we are going to have an update coming from my mother in Mape. Yan. From Digus City, of course, we have Ma'am Jesseline B. De La Cuesta, our Education Program Supervisor for Mape, SPA, and of course, ang tinatawag natin na SPED. Ayan. So, Ma'am Jess? Yes, good afternoon, Mr. June. So Hi, we are here sa Digos, tapos na kami ng exit conference. So ngayon, we will listen to the school's division superintendent, Ma'am Epe. And of course, beside her is the assistant division superintendent, Ma'am Melanie. Okay, so ito na, Ma'am. Ayan na? Oh, very good. Oh, dito. Hello? Okay. Sige. Hello, June? June? Yes, ma'am. Yes po, ma'am. Pwede ko mabalhin sa Pikas? Okay, ma'am. Go ahead po. Okay. We will just wait for you, ma'am. And now, palakpakan natin ang Schools Division Superintendent natin, si Ma'am Christy Epe. Yay! Good afternoon to this, is it a broadcast-based or through StreamYard of the DepEd Region Office? And we are just, sorry? Hello, Jo. Hi, Ma'am Jess. Naka-enter broadcast na po ba si Madam? Yes. Okay. Okay. Marinig mo dyan? Na-post na dyan? Yes po, ma'am. Pero wala pa po siya sa backstage. Baka hindi pa po siya nakapag-enter broadcast, ma'am. Okay, so change studio kami kasi marami kaming studio dito, no? Okay. Sige po, Ma'am Jess. Okay? Okay po, Ma'am Jess. Kami doon sa Magsaysay Street. And doon din sa studio namin kay Sir June Blanco. And now, meron ako studio dito sa Division Office of Digo City. Okay, hold on for a while. Yes, ma'am. Okay. Ma'am, pwede natin lance. Ayan, naka-landscape na. Ayan! Hello, Ma'am Christy. Hello. Good afternoon. And, Hi, good afternoon po, ma'am. we are here live at the CID office, DepEd Division of Digo City. And again, we are very much lucky to have Dr. Madrazo, Dr. De La Cuesta, Cherry Ann and Jeffrey, and Sorry, ma'am. okay, and we're just very happy that there is enthusiasm. Okay, I think we lost the signal coming from Ma'am Jess. Balikan lamang po natin sila sa ilang sandali. Ano po? Dahil nagkaroon ng internet connectivity problem. So, anyway, antayin po natin sila na makabalik po sa ating backstage at sana po andyan na sila in a while. Ayan. Ayun, okay. Sige po, Ma'am Jess. Yeah, off ko siya din. Sige. Paano ito? Retry? Ayan. Okay, madami kaming studio. Tsaka, hirap masyado yung mga wifi natin kasi marami kami naka-online. So, lahat po ng taga-Digos naka-watch sa ating live streaming. Okay? So, again, si Ma'am Epe is here. Okay. Once again, good afternoon to the region office and all those who are watching this StreamYard.
this StreamYard. Okay. Sige lang, ma'am. Okay, diretso. So once again, we are here at the CID office of DepEd Digos City, and we are just very thankful that the team of RO 11 monitors are here headed by Dr. Madrazo, and they have monitored various schools and online classes in the elementary and secondary. And of course, the question of RD to the superintendents whether or not we are ready for August 24, I haven't answered that yet because I believe that it is not me who say that, but it is those who have observed. Actually, the modalities who would tell if we are really ready or not. So far, Dr. Madrado has pronounced, if you have listened probably earlier, that we are ready in Digos City. So, congratulations to the team that is behind me. They are the strength behind, and they are the ones really working hard. Some of the teachers, some of our teacher demonstrators in the radio, and I don't know if the online teachers are here, but for sure the supervisors are all here, the SDS, and also yung mga crucial people natin such as Melvin is here for music, no original music compositions yung aming radio, our broadcast ID. It's an original composition, and we really are trying our best, putting our hearts in everything, because this is made with love for all our school children. So hopefully, not only DepEd Digos City students will benefit from these efforts that we have, but also the other children that can be reached by the radio or the TV broadcasts that DepEd Digos City are right now creating. So we look forward, and we're very excited for August 24. I hope we reach the more than 100% enrollment since 2019, is because I know that the children, as they see this in the radio and in the TV, they will be very excited to get into school because things are being made. This is really an actual experience for children to really to develop in them the 21st century skill. So here it is, and our teachers, may they be baby boomers or millennials, we're all getting into the bandwagon so that we can all be here for the children. So thank you very much. And for the special monitoring facility that Region 11 DepEd has also created, so that we'll all get connected despite that we are miles apart. So thank you, and good afternoon. Mabuhay! Para sa bata, para sa bayan. Thank you very much, Ma'am Epe. Of course, hindi ko rin makalimutan si Ma'am Melanie. Ma'am Melanie, say something about here. Baka may makalimutan kayo. Good afternoon, Region 11. We confidently facing the new normal because of here in Digos City, because of the support of our LGU, all our stakeholders. So we have our Mayor Joseph Cagas, our Vice Mayor Attorney Banya. We have our stakeholders, especially the special mention to Board Member June Blanco. So they are our support, and we also have here the First Lady of Digos City, First Lady of we feel so lucky that we have here Lisa supporting us all the way. So thank you very much for the regional team for coming here. Okay, so thank you very much, Ma'am Melanie. In behalf of our team leader, Ma'am Marilyn Madraso, of course, hindi natin makalimutan kasi meron siyang mga parting words, okay? So, Ma'am Madraso is here. Hi! Done na kami. We're done with our work. Digos City Division is doing great in terms of the preparation. And come August 24. So,
we're very proud to say that we have seen in our own two eyes that they are really prepared in terms of the opening of classes this coming August 24. Congratulations, Tigos! Yes! Correct, Tigos! Of course, you have here Mr. Jeffrey. Hi, June. Ayan. Ay, June. And Miss Cherry. Thank you very much. So, tapos na aming work. We can go home and then we will work tomorrow sa aming bahay. So, thank you very much. Wow! Ayan sila lahat ha. Ma'am Jess. Madami yan. Nararamdaman Yes, Ma'am Jess. Yes. Yes. Very good. Nakamat kami lahat Opo. ha. Oh, look at that. Okay. So again, thank you very much. Of course, Ma'am Liza, the First Lady of Digos City. Again, thank you. Ma'am Jess, before ka mag-thank you, ma'am, before ka namin tuluyang bitiwan sa ere, ma'am, pwede bang i-shout out Patayin. natin lahat dyan? Yung handang isip, handa bukas? Handang isip, isip bata. Ano yon? Handang isip, handa bukas, ma'am. Yung shout out natin. Handa isip, handa bukas? Okay, everybody. Choreography, Ma'am Jess. Okay, everybody from Digos City Division. Yes. Perfect! Yes! Wow! Thank you very much. Sir June, Ma'am Jesseline, bago tayo bago ka namin i-release, binabati ko nga pala ang aking kuya na nandiyan sa Ligo City Division. Good afternoon kay Sir Guy Maraasim. Ayan, so isa siya. Yes, Guy Maraasim po. So, hello sa ating... Yes. Si Guy? Yes. Guy? Dito, Pe. Ayan si Guy. Wala dito si Pip. Siguro, Ayun, Mars, makakarating daw sabi nila. Okay, so you are done with our work for today. Yes, Ma'am Jess. Kayo sa inyong biyahe pa uwi. Okay, perfect. Yes, Ma'am Jess. Thank you so much, Ma'am, for your update. Ayan, we are very grateful to hear those updates coming from Ma'am Jesselyn de la Cuesta. Iba talaga pag si Ma'am Jess, Ma'am Marge ang magbabalita talagang hugyaw sa tanang hugyaw. Pertig yung bibuha o ang tanan po maka good vibes, of course. Ing ana gyud Ma'am Marge ang mape kay basta mape grabe gyud na siya. Yes, Ayan. June, wala akong maisip na ibang pwedeng maging education program supervisor ng MAPE. Si Ma'am Jessie lang talaga. Kasi iba Yes. yung energy kapag siya yung nagli-lead ng grupo. Even here sa aming office, kapag present si Ma'am Jesseline, bonggang-bongga yung level ng energy namin dito. Masaya kapag Yes. Totoo yan. Totoo yan, Ma'am. Totoo yan, Ma'am Marge, dahil nga po si Ma'am Jesselyn ay hindi lamang pang MAPE, Ma'am, pang SPED pa. Kasi kahit sa SPED, Ma'am, ay talagang nabubuhayan ng loob ang lahat. At of course, i-congratulate din natin. Pasensya na, Ma'am, medyo nasasamid ako kasi ayan. Sige, pagpasensyahan nyo na po. I-congratulate muna natin, Ma'am, ang lahat ng teaching force, ang lahat ng mga education program supervisors, lahat ng public schools district supervisors, mga kaguruan ng buong Digos City, and of course to their CID chief, Ma'am Beverly Daog-Daog, to their SGOD chief, andyan ba din si Ma'am Sol. Ayan, thank you so much, Ma'am Sol Oliver. And of course, sa ating Assistant Schools Division Superintendent dyan na si Dr. Melanie P. Estacio. And of course, sa kanilang ever dynamic, beautiful, tsaka mapig major din yan si Ma'am. Yes, mapig din yan si Ma'am. Christy Epe. Yes, our SDS, Madam Christy Epe. Thank you so much po. At yan, sa lahat po ng ating stakeholders, of course, yun nga po, their LGU, talagang very supportive. At Ma'am March, nakita talaga natin kasi kahapon talagang sa paghahanda pa lang nila Ma'am March, grabe yun. Kanang hapsay, tinunanay na yun, garbog yun sa taga-Digos nga ma-establish nila ang ilahang ang mga modalities nga na-offer.
online, the radio-based, the TV-based, the digital format, the modular nga naa pakapin. Of course, ang tanan people behind that, di man ko na mo maisa-isa, pero we are very proud that you are working one together because really we are one. Thank you so much. Yes, and special mention once again, Sir Jun, ano, kay Sir June Blanco, board member sa Mhm. Dico City. Kasi isa siya sa nangunguna talaga ng mga stakeholders sa Digos City na nag-provide talaga ng mga means and ways para maging possible yung mga learning modality na gagawin sa Digos City Division. Okay. Maraming salamat. Daghan Yes. kayo salamat, Sir June Blanco, sa imuhang generosity nga gihatag para sa Digos City Division. Of course, at pasalamatan din natin ang kanyang wife, si Attorney Blanco, tama ba ako? Yes. Na Yes, si talagang Atty. open arms din sa pagtanggap ng ating team dyan. Of course, headed by Dr. Marilyn Madrazo with Sir Bernabe. Sino pa Ma'am Mars kasama aside kay Ma'am Jesseline, si Ma'am Cherry, tama Ma'am ba ako? Cherry Ann, yes, Ma'am Cherry Ann Into of PPRD. Yes, daghan kayong salamat po sa inyo. And of course, ingat kayo ma'am, mga moms and sirs sa pag-uwi po, sa pagbiyahe ninyo pabalik po ng Davao City. Ayan, God bless po sa inyo. So Ma'am Marge, ayan, meron pa ba tayong inaantay na magbibigay sa atin ng update? O of course, ang ating CLMD chief, I think, na magbibigay sa atin ng update? So far, that's all for today, Sir June. Nakapagbigay na po ng update si Dr. Janet Veloso na kasalukuyang nasa Matin City Division at bukas pa po siya babalik online. For today is tapos na ang ating mission para magbigay ng live na updates sa ating mga viewers. Wow! Nabigyan At po saka, ng ating monitoring team ang Matin City Division, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Vigo City, and Davao Occidental. Kaso nga lang, hindi nakapag-live ang ating team na nasa Davao del Norte and Davao Occidental due to internet problem kasi medyo mahina at hindi stable yung kanilang internet connection doon. However, we will show our viewers, our audience, video footages ng kanilang mga monitoring na ginawa sa mga schools ng mga yes. division offices. Yes, and Of course, excited ako Ma'am Marge. tomorrow, Sir June, dahil i-monitor na ang inyong division. Yes, we are Bukas very na excited here sa Panabo City. Yes, we are very excited to welcome our monitoring team from the region, of course, headed by our FTAD chief, Dr. Mary Jean Aldiger. We are very happy na makasama po sila ditong lahat at ma-monitor itong aming, kung maaari, kung kayang abutin sa loob ng isang araw, ang siyam na pilot schools na nagte-test run, nagde-dry run nga po ay mabisita nilang lahat. And of course, makikita po nila ang lahat ng paghahanda din na ginawa. Of course, kahit na Ma'am March actually, si Ma'am Mary Jean din ay updated naman din po dahil we are also sending her links together with her team kay Sir Manny, through kay Sir Manny na pinapadala din namin yung mga links as we are doing nga po the update here in Panabo City. And Ma'am Marge, I just would like to express also our sincerest gratitude to the region for allowing us also to take part into the showcasing our RBI, yung pinakita nga po natin na video kanina at of course yung pinakita nyo ding video kanina pangalawa. Sana naipakita ba yun? Tama ba ako, Ma'am Marge? Pasensya na hindi ako nakasubaybay masyado kasi nagla-live nga po tayo. Yung sa ALS natin, naipakita ba yun, ma'am, Yes, kanina? naipakita, Sir June. At naipakita din Yes. namin kung hindi lang ako sigurado sa pangalan, pero inspired sa Food Panda, yung module Panda ninyo, tama po ba, Sir June? Yes, of course, our module Panda at our learning hubs at saka okay. Ayan, merong sinasabi ating controller pero sige bukas na yan controller. May Ayan. prompt message ang ating controller. Ay, okay, meron pala. Anyway, maiksi lang ito 2 minutes. So siguro bago tayo mag-bye-bye ng tuluyan, ipakita po natin na Ma'am Marge itong ating ginawa naman ng ating alternative learning system
mula sa Malativas Elementary School po ito. Ma'am Marge, ito ay 20 kilometer away from the city. Again, 20 kilometer away from the city sa talagang remote area po ito. But then, umabot po dyan ang ating ALS na situated mismo ang kanilang community learning center sa loob po ng Malativas Elementary School, Panabos City. So, controller, pamari natin i-show yun at then makita po ng madla ang paghahanda naman ng ALS ng Malativas na remote area nga po sa Panabos City. Episode bilang 1. Titulo: Magastos na pamana. Isang mahalagang bahagi ng ating kultura ang mga ritual at pagdiriwang o kapistahan. Marami rito ay nag-uugat sa relihiyon. Mula noon hanggang ngayon, ang relihiyon ay may malaking papel na ginagampanan sa ating buhay. Kristiyano man o Muslim. Sinakop tayo ng mga Kastila ng mahigit sa 300 taon sa pamamagitan ng Ayan, Ma'am Marge, nakita nyo, ma'am, ha? Yes, that was very creative, Sir June. Talagang kapag gugustuhin, may paraan. At nakita nga Correct. natin yung means of communication ay through Facebook Messenger. Yes, ma'am. At saka ma'am, nais ko lamang pasalamatan ang gumawa po ng presentation na yan, si Sir Nelson ng Malativas Elementary School naka-assign po sa ating ALS. Of course, andyan din po ang ating monitoring team ng division na si Ma'am Joy Magno. Of course, ang ating Education Program Supervisor for ALS, si Sir Jaime Carlom. At saka po ang ating correspondent na nagbigay po niyan dyan mula sa Malativas ALS po na si Ma'am Rosebeth Candilaza and sa principal mismo ng Malativas Elementary School na si Ma'am Iris Sipares. Maraming salamat po sa inyong lahat. And Ma'am Marge, actually, yun ay patikim pa lamang dahil sa bukas po ibibigay namin sa inyo ang lahat po ng buo na mula talaga day 1 from preparation down to preparation, delivery, implementation,
tawag nito, monitoring at saka doon sa retrieval po ng lahat ng yan, na mga modalities na yan ay papakita po namin sa inyo at ipapadala namin sa inyo ang videos niyan. Of course, pag with the presentation, of course, with our regional team, monitoring team, na bukas makakasama din natin ng live na live. So muli, maraming salamat Ma'am Marge sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na muli kang makasama dito sa live coverage at sa pagsasahimpapawid ng ating CLMD Connect on monitoring of the distance learning delivery modalities all over Region 11. Ayan. Yes, aasahan namin ang inyong mga video presentation, Sir June. At isa ang Panabo City sa imo monitor bukas, and the rest of the division offices na bibisitahin din ng ating mga monitoring teams ay ang Igacos at Tagum City. At nais ko lamang po ipaalam ang mga members ng monitoring teams na pupunta sa field bukas for Igacos. The team will be spearheaded by Dr. Lorna Bima Pinobos, kasama syempre ang ating Education Program Supervisor for ESP, Dr. Maria Shelo Diaz Rada, with Dr. Flores G. Victoria and Ma'am Agnes A. Sagsagat. For Tagum City Division naman, Sir Yunilito Dodong Atilio, with of course our Education Program Supervisor for TLE, Dr. Padalina Ohuevos, Dr. Alfeo B. Ingay, and Miss Puriflor M. Limpuco. At syempre, yung makakasama ng Panabo City Division bukas, ang team nila Dr. Mary Jane Altiger, kasama si Dr. Manuel P. Vallejo, Dr. Nelma Lynn R. Barniha, and Miss Juliet S. Nicolas. So aasahan natin ang kanilang live updates bukas sa ating monitoring of the dry run implementation of the distance learning delivery modalities for school year 2020-2021. At hangad natin na maipaabot ang mensahe ng ating programa, ang handang isip, handa bukas. Okay, so bukas, Sir June, aasahan namin ang iyong presensya. Once again, please join us again tomorrow as you give us updates regarding sa monitoring sa inyong division. Yes, ma'am. Of course. Words, Sir June? Yun po, maraming salamat po muli, Ma'am Marge, sa yung binahagi nyo nga po sa ating mga monitoring team. Thank you so much. And of course, we are really very excited here in Panabo City na i-welcome po ang aming monitoring team from the region. At handang-handa na rin po ang mag-escort sa kanila ng ating mga education program supervisor. May naka-assign na po sa kanila na para po samahan. And of course, Ma'am Marge, actually, meron din kaming regular na monitoring na ginagawa with our division monitoring team headed by the PSDSS and of course, yung atin pong mga apps. Okay? So maraming salamat. And of course, I just would like to tell the public that this effort of Department of Education Regional Office 11 is not just the effort of the region, but this is the effort of the Department of Education in general. And we in the Department of Education extends our heartfelt thanks to all the viewers, to all our community leaders, to all people of the Republic of the Philippines and to the whole world, because we are live with about 20,000 viewers in our YouTube live. Na live nga tayo doon. Thank you so much for watching. At saka Ma'am Marge, salamat din po sa lahat ng mga parents, sa lahat ng mga mag-aaral na nakiisa at patuloy na makikiisa dahil nga po umangat at gumanda po ang ating enrollment rate sa kabuuan sa kabila po ng pinagdaraanan nating pandemyang ito. So ayan po ang tawag nga nito, Ma'am Marge, panghuling mga salita na lamang. Ang kagawaran ng edukasyon ay hindi lamang po nagsusumika para ibigay ang dekalidad na edukasyon, kundi gayon man ay isulong ito sa pamamagitan nga po ng tinatawag nating sulong edukalidad. At ang ating mga kabataan ay dapat na maging handa ang isip para handa din po sila bukas. So maraming salamat po once again. This is Mr. June Aguilon of Panabo City Senior High School Division of Panabo City. Okay, Ma'am Marge? Yes, maraming salamat Sir June at patuloy po nating sisikapin na makapagbigay ng live updates bukas, and we will show to the general public that we are one community, we are one DepEd family, and together we will move forward as one amidst this pandemic COVID-19. Maraming salamat sa ating mga viewers na sumubaybay sa ating live stream ngayong araw, at magkita-kita po ulit tayo bukas
August 7, 2020, Friday, para sa huling araw ng ating live monitoring sa direct implementation of the distance learning delivery modalities. This has been Marjorie Anadri saying thank you and goodbye. We are ending this live stream in 5, 4, 3, 2, 1. Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan LCP. I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulang Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region.